Nagbabalik po ang live coverage natin sa nagaganap na pagdinig dyan sa Kamara de Representantes tungkol dito sa nagaganap na o tungkol dito sa problema sa droga at ang pagkakalat nito lalong-lalo na dyan sa Muntinlupa Bilibid Prisons. Balikan natin ang hearing sa Kamara kaugnay dito sa droga sa Bilibid na kinasasangkutan umano ni Senadora Laila De Lima. Kasalukuyang nagsasalita ngayon at kinakatkat ng mga congressman si Ampang Colangco. Pinakabawal po ang inumin na makalasing po, pinakabawal. Pinakabawal. Kasi yung noon dating wala pa ko sa maximum bira sila makapasok ng beer. Ako lang nagpapasok dyan mula tinayo yung Bilibid. Wala nagpapasok ng 300 boxes ng beer. Bakit mo naman naipasok yan samantalang yan ang pinakabawal sa loob ng Bilibid? Ay, siyempre po may paspas po tayo sa Department of Justice yung Secretary de Lima po. Paano ka binasbasa nun? Dahil po doon sa security po niya, kausap ko at isang bisis ko po nakausap po si Secretary de Lima sa phone po, isang bisis po. Nakausap mo tungkol dyan sa Opo, may number po. Saan yung... At tagal-tagal kong hinahanap tong number na po dahil mula ni Red po kami sa na lang nakita po sa aking pinsan. Anong papel yan? Ito po ang number po ni Secretary de Lima po. Paano mo nakuha yung number niya? Noong January 2nd week 2014, yung may instruct na po siya nga siya magbe-braid sa transaction sa Shabu. Siyempre nagduda po rin ako, imposible, sekretary. Tapos ganun, siyempre, sabi ko, Junel, sir, pwede ba makausap saglit po si sekretary? Okay. Bago yun, ano yung number na nakalagay dyan? Basahin mo ng malakas. Teka ma. Yung mata ko. Mababasa mo ba yan? 0917-842-1831 po. 18 or... 19 pala, sorry po, Your Honor. 842-1931. 1931. Opo. Sinabi mong yan ay... Paano mo nakuha nga ulit ang cellphone na yan? Bigyan mo ko cellphone. Bigay sa'yo yan. Paano mo nakuha yan? Ito po, ganito po yung ano. Paano Yung pangyayari? pagsabi, gusto ko lang malaman, i-confirm at nagmula nung 2013, October, nag-umpisa na po ko nagbigay ng 3 milyon kinukuha po ni Jonel sa ating talent manager ng banda. 2013. 2010, doon ka nagbigay ng quota kay Secretary de Lima ng 3 million per month. Opo. Okay. Tapos, nung hindi ko nakausap si Secretary hanggang January, nag-usap kami ni Sir Jonel, sabi ko, at lalo na yung may instruction na naman daw si Ronnie Dayan, sabi ko, pwede ba makausap si Secretary? Para yata kang tiwala, hindi. Ano lang, siguro din ko lang na, kahit saglit lang po. Sabi niya, sige, para maniwala ka, i-dial mo. I-dial. Dinidictate niya. Cellphone, pwede pairam cellphone. Yung mic mo. Okay. Okay. Sabi niya, sige, dial mo. Dictate. So, dial ko. Itong denial ko po number. Pagkatapos, pindot ko. Pagpindot ko, lumabas yung ma'am. Tapos, sabi ko nga, ikaw man nakausap. Sabi ko, ikaw man na makausap. Sabihin mo, kausapin ko. Siyempre, di ba kausap niya? Sabi niya, hello po ma'am. Itatapos, hello po ma'am. Kausapin ka saglit ni Herbert. Sabi niya sa akin, sige. Ang sabi ko sa kanya, ang sabi ko po ni ma'am, Herbert, sabi niya sa akin, kumusta? Siyempre, baka ang isip ko nun, baka kunwari si sekretary to. Siyempre, pero yung boses niya po, dahil lagi ko po siya napanood sa TV, talagang siya po. Sabi ko, ma'am, confirm ko lang po, nandito po si Sir Jonel. May instruction po sa akin. Sabi po niya, okay, bahala na kayo diyan. Ma'am, I confirm ko rin po yung October po, nagmula po siya, umpisa po siya doon sa October 2003, kinukuha po niya yung 3M po. Okay.
Herbert, thank you. Yun lang po ang usapan namin doon. Maikli lang po. Yun. So mga anong buwan yan nang nag-usap kayo sa telepono? January 2nd week po ng 2014 po. So, October nagbigay ka, November nagbigay ka ng 3 million. Opo. December nagbigay ka ng 3 million. Opo. Mm. January, Mm. kinausap mo si Secretary de Lima. O, kasi magmula noong October po, pagbibigay, kinukuha po ni Junel yung pera na 3 million, ay hindi ko nakausap. Nung time na yung may panibagong utos sa akin, yung shabu na pinag-usapan, ay gusto ko lang makausap si Secretary po. Kahit saglit. Pero yung yung mga nakaraang pinagbibigyan mo, October, November, December, nagduda ka ba na nakakarating kay Secretary de Lima yun o hindi? Kasi, nung sa 3 million, hindi kasi, hindi pa ko, wala kung kung may duda po, Your Honor, kunti lang kasi, ang una-una, ang katiwala ko, yung talent manager ng banda ko po. Tapos, hindi lang po si Junel po ay yung security, kung hindi, yung kanang kamay secretary mismo sa opisina ni Secretary de Lins po ay Anong pangalan? Ma'am Lins. Ma'am Lins. Oh, Lins po ang yung talent manager ko po ang kasi sila pong close. Anong pangalan niyan, talent manager mo ngayon? Si Renante Diaz po. Renante Diaz po. Reynante Diaz. Ngayon, sa telepono, paano mo naman nasigurong siya yung kausap mo, na si Secretary de Lima? Kasi po lagi ko nanood ng TV at lagi ko po siya yung boses niya, nabusisan ko po siya. So talagang boses na boses niya. Sobra pong boses. 100%? 100% po. Mr. Chairman, can I just manifest to the chair the number of Mr. Golanco and summon the service provider to get a recording and time of those conversations? Okay. I so move. Opo. What is your number, Mr. Golango? Number ay namin pong number po kay Sir Junel po, Your Honor. Sir Junel. What is the number of Jonel? Do you know? Hindi ko na ano po. Pero may alam po yung yung secretary ko, talent manager ko po ng banda. Siya po nakalam. Sila po ang close po ni Sir Junel. Will you please submit that number to this committee? Attorney, kay Renante Diaz po yung number. So anyway, Secretary, please submit that number so that the request of the minority floor leader can be carried out. Yes, Mr. Chair. As a matter of fact, we have a first certification with respect to that. And this certification was issued this morning by the Department of Justice because it appears that the telephone, as read by the number, as read by the witness, belongs to the DOJ. And the certification reads for the record, and I quote, Republika ng Pilipinas, Kagawaran ng Department of Justice, Manila. Certification. To whom it may concern, this is to certify that the Globe Plan issued to former Secretary of Justice Laila M. De Lima with serial phone number 0917-842-1931, the number read by the witness, number 757-87131, covering the period from September 2012 to October 2015, was paid by the undersigned, being the special disbursing officer. This certification is being issued for whatever legal purpose it may serve. Issued this September 2016 at Manila, Philippines. Signed, Leandra C. Cordova, Cashier 2. May we request that this certification be marked as exhibit? Please mark it. As exhibit letter J. Now, what about the number of Sanchez, the one that was used to call We will that ask. number? We will ask Mr. Chair what's the name of your manager? Talent manager ko po. Your Honor,
Renante Diaz po. Pwedeng makatistigo siya dito. Opo. So, we will get the record of his cell phone if there is still a record. Please, Mr. Chair. please do that. And if we need to summon him here, then we will do so also. But give you that opportunity to bring him to this hearing. And if this honorable committee will subpoena Globe Telephone, then we'll be very thankful about it. We will, the COMSEC is hereby directed to make the necessary request to Globe Telecom. Just before that, why do you have a telephone? Kaninong telepono ito? Yung, Ay, kay Secretary de Lima po. Hindi, yung hawak mo. Ay, Sa akin po ito. Hindi lang for demonstration purposes. Ganun. Kala ko. sample lang po yan, sample po. Sige. Please, Congressman Teves. Yeah, thank you. Interjection lang, tama yung sinabi ni Minority Leader na isamon yung Globe. Sa akin lang, may certification anong number na binigay, no? Eh, pwede naman kunin lang ninong number. So, para sa akin, mas importante din, ma-certify din yung isang number kung pwede at makuha more or less yung time and date ng pag-uusap para pag mag-summon tayo ng telco provider, mas madali nilang mahanap. We will let the Department of Justice Secretary him to task on that particular point. Thank you. Yes, Mr. Chair, as a matter of fact, we will be very thankful kung tutulungan kami ng this committee obtain the records of that cell phone and the cell phone of assigned to Secretary de Lima. Hindi, nasa inyo na yun di ba? So, nakuha mo na, may certification. Ang sinasabi, which is more in the control of the witness, which you can also obtain through him. So, and then, we will be able to match. And we will also be submitting, Mr. Chair, the bill for that particular telephone number used by Secretary de Lima. For the period August 16, 2015 to September 15, 2015. So it's just last year. And billing period 3 September 2012 to 2012. So these are the billings for that particular telephone number. So, May we request that the same be marked as Exhibit K and L respectively? Mr. Chairman, before the good secretary will continue with his direct examination, in relation to that call with the witness, with his talk with Secretary de Lima over the phone, may we know what time and what day, if he can still recall, for record purposes? Matatandaan mo raw ba, Ginoong Colangco, kung mga anong petsa o oras nang kayo ni the Secretary de Lima gamit yung cellphone ni Jonel Sanchez? Hindi ko na matandaan po natandaan ko po yung oras siguro nasa hapon yung mga 1 to 2:30, ganon. Ganon lang siya, hindi ko mainsakto kung talaga araw. Sabihin ko mo, tanungin ko muna yung si Renante Diaz kasi nandun siya kung anong araw talaga yon, kung anong buwan. Pero ano po yon? Ang buwan, ano po 2014 po, January. Pero yung araw lang po yon, Your Honor, hindi ko yung oras nasa 1 o'clock, 2 o'clock to 2:30 ng hapon po. Yung ano na lang po, yung pizza po ay hindi ko sigurado. Yung pong certification na in-issue ng DOJ this morning ay from the period September 2012 to October 2015. So pasok yung araw na yun. okay, so let a subpoena be issued for purposes of, duces tecum lang,
Duces Tecum. Sinong magte-testify? The one, Anyway, let's do it this way. Can you please submit the particulars to us of that particular person to be subpoenaed and the particular document also to be subpoenaed, so the committee can issue the subpoena ad testificandum. we will Mr. do it, Chair. Mr. Chair. Mr. Thank you. Chair, just in connection with the motion for the issuance of subpoena duces tecum and ad testificandum, since they have been mentioning about the brazen disregard of the standard operating procedure as to maintenance of the Bilibid prison, the names mentioned that they be also be subpoenaed with ad testificandum, former Bureau of Corrections Chief Pangilinan and Bukayo, and Cruz, the three of them. So, are they still in government? Because if so, then we can issue the invitation before we They are even... not in the government. Have you, Secretary Aguirre, were you able to talk to these people to be able to invest, or otherwise we will... we intend to invite them if you still have access to them, but otherwise we'll have to issue the necessary subpoena. Opo, si Director Vinarao, dalawang beses in my, before we go deeper dyan sa Bucor problem, si Director Bukayo, kinausap po rin as may resource person, pero wala kaming pinag-usapan ni Director Bukayo, kundi yung pagtatago niya at nanganib daw yung buhay niya dyan eh. So, nating isubpina yun. Yeah, just the same. Okay, so... There's a motion, Mr. Chair, that the aforementioned names who serve as the former Bucor chief be subpoenaed. Mr. Chairman, I talked to former Director Santiago of the Bureau of Corrections yesterday to be invited by this committee. Let an invitation be issued to General Judicious Dionisio Santiago and Former Bureau former Bucor Director and former AP Chief of Staff, and former AFP. AFP Chief of Staff and PIDEA. So let invitation be issued to him, and for those whose names were mentioned, then let a subpoena do the approval of the speaker. Thank you, Mr. Chair. During the Bureau Director at the time of the supposed telephone call in January 2014 is Franklin Jesus Bukayo from March 15, 2013 to June 22, 2015. So we could also subpoena him. Yeah, please note that and let a subpoena be issued. Okay, may we proceed, Mr. Chair? Mr. Chairman, you know the testimony of the witness that he has the telephone number of Secretary de Lima, to me seems to be a mystery that by casual acquaintance he got the telephone number of Secretary de Lima. Now, under the principle of display of real evidence, or under the principle of autoptic proference, in order to add whatever doubt we may have and to make it convenient and easy for this committee, may I suggest that the committee secretary now
use the telephone number by calling the telephone number, and we will see who will answer the telephone number. Dali lang. We will have our time for the interpellation after the Secretary has completed the testimony. Tawagan, with the audience. Order. We will have time to do that. Kaya nga. But meanwhile, shall we let the Secretary finish his direct? Anyway, Mr. Chairman, for clarification, may this representation inquire who is in possession of the telephone number now, or the telephone itself? Mr. Secretary, would you know? This Well, is issued to the department. That's correct, Mr. Chair. The period, Now. the Globe Plan issued to former Secretary Justice Laila de Lima. I'm just reading from the certification with cellular phone number 0842191, account number 7578731, covering the period from September 2012 to October 2015, was paid by the undersigned during being the special disbursing officer. So, dun sa period na ang witness, Colanco at saka Secretary de Lima, covered nito. Hindi po. Ang tanong po ni Deputy Speaker, sino ngayon ang may tangan ng telepono na yan? Going back to that, titingnan po namin kung this Sige. was issued by Department of Justice, kung issued by the Department of Justice, at i-return niya pagkatapos ng term niya. But, kung ito ay issued kay Secretary de Lima at pinababayaran lang niya sa DOJ, then na kay Secretary de Lima siguro ito. Anyway, please... We will determine that, Your yes, Mr. please. I made that suggestion, Your Honor, because we are sure that that is in the possession of Secretary de Lima now. By simply calling her, and the telephone call is answered by de Lima or anyone who could be associated with her. You may At wish least at to this do that, point Your in Honor. time, at least at this point in time, Anyway, we will all to determine the probative value of the testimony of the witness, Mr. Chairman. Mr. Chair. anyway, what we'd like is to have all of these witnesses, and we still have 4 to cover. So, if Your Honor wish to call, please do so, and so that you can make a manifestation thereon later. But in the meanwhile, can we just let this witness to finish with his testimony? Mr. Chair, I think this is very material to what Deputy Please Speaker. do that even as we... Please, Mr. Chair, as I was listening to Deputy Speaker Castro suggesting that we call this number, I heeded his suggestion, and to my great surprise, it in fact, in my contact list, is registered under Laila de Lima. Okay, so please take note of that, and that be placed on record. So, So meron meron ho ba sumagot? No, you can try. It's in my contact list. Please continue with your own effort on this. Let us please proceed. Order. May we just proceed with the testimony of the witness. Mr. Chairman. Mr. Chairman, thank you very much for having accommodated this representation, and thank you for the of Deputy Speaker Graham Garcia, because at least at this point in time, we can form an opinion as to the probative value, notwithstanding prima facie probative value. At least we can form that probative value opinion at this point in time. Thank you, Mr. Deputy Chairman. Speaker. Please continue, Secretary Aguirre. Ay, ikaw ba nagbagay?
Anyway, very high ang property value nung kay Garcia. O, anang dun sa cellphone niya, nandun nakalista pala eh. So, how can you argue against a listed number? Anyway, pwede po tayong magpatuloy na. Please proceed. Okay. So, bumalik tayo dun sa papasok ng mga kontrabando. Opo, Your Honor. Oh. So, bukod dun sa 3 truck o 5 truck na beer na pinasok mo, Opo. ito ba'y alam? Siyempre po. Alam mo na kasi, siyempre. ang 300 boxes po, nabinta po ng 3 million din po. Kasi 10,000 per box, ang bili ko po ay 700 pesos per box. So yung 1 million po ay para kay sekretary. Okay. Sabihin, yung tinubo mong 1 milyon, binawasan mo yung tinubo mo at 1 milyon ibinigay mo kay sekretary. O basta po 3 million nabinta po doon, tapos ang 1 million sa kanya, may 2 million ako, siyempre ako nakakapital, may nagkapital po ako. Ang iba naman doon, siyempre pamiar ko din sa mga maliliit na Bucor. At mga tao at mga sa tao ko rin sa production. Meron kayong tawag ng production, Herbert C. Production po, meron po ako doon. So yun doon, kinukuha namin mga inarinta na mga generator, mga yung mga equipment na speaker, trusses, mga light, sound engineer, mixer, no. So doon tapos yung mga sweldo, doon ko kinukuha every my big concert po ako, doon ko kinukuha yung sobra po. Basta 1 million po kay sekretary po, bili na po. Kanino mo binigay yung share ni Dilima na 1 milyon doon sa beer profits mo? Ang bagman po niya po, ang tagakuha ng pera ay si Sir Junel Sanchez, security aid niya sa kay secretary. Minsan po siyang kumukuha doon sa pumasok sa maximum, at si Ronnie Daya naman po, yung malapit na driver niya, ay lagi pumupunta din kay GB Sebastian. So minsan hiningian ko po siya ng una ng account number. Sabi ni malaking pera na yan, lalo na sa 3 milyon. Kasi sabi ko, alam mo sir, sa ginawa niyo itong kita pera to ilalabas ni Ray. At least paglabas ni Ray, yung talent management ko diretso na sa bangko. Kung BDO ba, wala, hindi daw pwede magbigay. So minsan pa po nabubushit po ako doon sa Sir Junel na yan, ay kumukuha ng 3 milyon. May isang time nga, nagingit pa na siya pang gasolina at pagkain daw. Sabi ni, sa akin ni Ray, Manoy, nagpahingi siya, ha? Bakit hindi pa siya binibigyan yung 3 milyon, 1 milyon? Kagrabe naman yun, ang kapal namang mukha yung tao na yan. So, di ba? Sabi ko, kasi siyempre 3 milyon, 1 milyon. Tapos, yun, naghingi ng 20,000, Your Honor. Ang sabi ko, bigyan mo lang 5,000 yan. Binigyan ng 5,000. Pinadala sa Palawan. Yun po, may hawak po kaming resibo, nagpagpatunay na mayroon kaming resibo nga Palawan. Ang pangalan po sa resibo po, Junel Sanchez. Ang napapadala po ang aking talent manager na si Randy Diaz po. Nasaan yung resibong yun? Attorney, ang resibo. Mr. Chairman. Gentlemen, ladies and gentlemen, let us just maintain order and silence. Let's avoid itong mga pawanan para mas mabilis yung ating proceeding. Mr. Chair, may I be allowed to speak? Ano ba yan? About the query, where is the receipt, Your Honor? Mr. Chair, suggestion, if the receipt in possession of the lawyer, hand on to the client, to Mr. Colanco, and let Mr. Colanco identify the receipt po.
is the proper procedure. Please give it to Mr. Colango and or explain to him whatever is the circumstance. Clarification, please. Point of clarification, Mr. Chairman. Ano ang ibig sabihin na ipinadala sa Palawan? Is it money transfer or sa Money probinsyang Palawan? Money transfer. Money transfer. Yung pong money courier. Yes. Not pinadala nung nasa probinsya ng Palawan. Okay. Thank you. So, pwede bang paki-convey na lang kay Mr. Colango para mas... May I just explain, Your Honor, that I only have a Xerox copy. The original is with Ray Diaz, Your Honor. Paki-explain na lang sa kanya and let him answer that. Ito po, yung sinasabi na hingi siya ng 20,000, sabi ko padalan mo na lang 5,000 yan. Kasi nabibigay naman tayo ng 3 million to 1 million. 5,000, ito po si Junel, ito pong resibo po ni Renante Diaz po, ng talent manager ko po. Original ba yung resibong yan? Xerox po yun. Ang original po, naandun po sa aking talent manager sa banda po, si Renante Diaz po. Prior to the production of the original receipt, may we temporarily ask for the marking of the receipt of Palawan as Exhibit M. Mama. Provisional. So, provisional. Pending the production of and comparison with the original receipt. Mr. Chair, yung resibo, can we ask Mr. Colanco na ita-transfer na niya sa possession ng DOJ for safekeeping po? We agree wholeheartedly. Thank you. Your Honor, excuse me po, sorry po, no, sinsya na po dahil po ay marami nadala ng mga Palawan na Korea, yung pagpadalang Palawan na kumpanya po ay ito pala ay ML Kwarta Padala po sa ML po. Sorry po, no, pasensya na po, Your Honor. Ito po, ML po Kwarta Padala po ito. Sorry po, please, you are hereby directed to hand over to Secretary Aguirre. Mr. Chair. Alam mo ba kung sino kung sino ang katauhan nitong si Jonel Sanchez? Paki-ulit po, Your Honor. Alam mo ba kung ano talaga kung sino itong si Jonel Sanchez? Napag-alam mo ba? Kung kilala ko ba kung pagkatao niya po? Nakakilala po sa buong pagkatao niya po ang aking talent manager po nga si Renante Diaz po. Hindi nabanggit sa iyo kung anong tunay ng pagkatao? Hindi po. Pero siya po ay close po sila at lagi po sa DOJ at kang sekretary na si Ma'am Lins na kanang kamay din ni Secretary de Lima ay lagi po sila nagkikwentuhan doon. Minsan po, anong December 2013, napabigay po ko ng 1 million po nang gagaling sa aking lending sa loob po. Pera ko yung sarili po. Dahil yung lending ko po is 10% a week, percent a month. Minsan 1 hour, 1 day, 2 to 3 days, balik niya yung pera kasi manalo. Pag matalo, hiram. Pag manalo, bayad agad. 10% po yun a week. So, doon ko kinukuha minsan po, sabi po ni Ma'am Lins, sabi po ni Ma'am, sabi po ni Secretary na yung para daw sa opisina niya sa mga tao. So, nabigay po ko ng 1 million po. Minsan po, nakasakit po yung asawa ni Ma'am Lins, yung kanang kamay ni Secretary de Lima, at tinulungan ko po, napapadala din po ako ng 300,000 dahil yung anak ba niya yun o asawa ba niya yun sa ospital. Hindi ko alam kung saang ospital, si Renante Diaz po ang aking siya po ang magpaliwanag po doon. Alam mo ba ang buong kapangalanan ng Ma'am Lin na yan? Yun po, nalimutan ko po, basta Lins po siya. Lagi po sila pumupunta si Renante Diaz ang aking manager doon sa Department of Justice. Siya po nakakaalam po, Your Honor. Pero alam mo kay Jonel Sanchez, ano ang ginagawa niya
kay Secretary de Lima? Siya by driver or ano? Sa akin po, ang trabaho niya po ay security aid po siya. Pero sa aking pagkilala, kasi siya tagakuha ng pera, siya inabutan ng pera ni Renante Diaz, akala ko siya po ang bagman niya. Ang bagman po ni Secretary de Lima po. We will ask that this Jonel Sanchez be subpoenaed, Mr. Chair. Ibigay mo lang yung address nito. Kunin mo dun sa yung anong pangalan nun? Po. At saka yung kapangalan nung Lanes po, Ma'am Lanes. Po. para isubpin natin pareho yan. Bukod pa dun po kay kay Undersecretary Baraan at saka kay Susan po. Meron din po ako doon. Lahat ng problema sa aking council side po, halimbawa, ito, Chinese saka problema. Sakupan. Chairman, meron ako tao. Sa tao mo, busing. Nasa medium gusto ko balik maximum. Ganun ba? Ako na balik, Chairman, kung magkano gastos. Sige. Tapos ngayon, sabi ko ni Renante Diaz, Ray, lakarin mo itong pangalan. Sabihin mo doon kung magkano hingi nila. So, si Ma'am Susan is, yan po ang ni Baraan din po. So, pagsabi, sige, 500,000, ibabalik natin sa maximum. So, ito naman ito kasi ako pinigusyante. Ito muna, linawin natin ha. Okay, medyo binanggit mo si Baraan. Ano? Baraan at saka... Sino itong si Baraan ito? Si Baraan po ay Undersecretary, Yusek Yusek ng Department of Justice. Opo. Ngayon, binanggit mo siya. Tingnan mo nga kung ano yung sinasabi mong transaction. Linawin mo, medyo hinaan mo lang ang pagkwento mo para naintindihan natin. Opo. Si Susan at Baraan, pag mga tapon ibalik, sila po ang pwede i-transact po doon, bayaran. Para siya na po bahala doon. Note mo na. Opo. Sino yung si Susan? Ano ni Baraan yan? Parang, tawag to. Parang paghalimbawa, kay Baraan, si Susan ang harap pag-transact, pagtanggap ng pera po. Ngayon, may pera. Opo. Anong pera? Anong transaction ito? Tulad na po yung sinabi ko kanina po, Your Honor, yung Chinese, yung tao na niya Pilipino, yung medium ibalik sa maximum, humingi po sila ng 500,000. So ngayon, kinausap ko... Nandali. Kanino si humingi? Pag pinatransfer mo ang isang preso from medium to maximum, kanino sila humingi? Hindi po. Yun nga po, ang problema ng Chinese, yung tao na gusto niya ibalik ang tao. So, sa maximum? Maximum, kasi nandun sa medium. Kasi hindi man pwede kung numbers mo, ang sentensya mo is number 6 years, 7 years, hindi ka pwede sa maximum po. So, kailangan pira-pirahin para si Baraan si Susan ang bahala, si Ma'am Susan ang bahala para makapunta na maximum. So, ang ginawa ko naman dito, pag sinabi 500,000 doon, sinasabi ko naman sa Chinese 800, may kita din ako 300,000 po. Si Susan, hindi ba yan ay nasa DOJ, empleyado ng DOJ? Opo, nasa technical po yun. As a matter of fact, nandun sa amin? Hindi ko alam po at nakakaalam sa lahat doon sa mga Baraan, Susan, Ma'am Lins, ang kabuuan pagkatao nila nakakaalam ating okay, ipaliwanag mo yung maliwanag. Paano kumikita yung sinabaraan? Doon po sa mga sample. Sample, yeah. Kolonya po. It's akin. Yung Chinese magbibigay ng 3 milyon. Yung galing kolonya sa Mindoro ba yun? So, pwede yun. 3 milyon. Tapos, 3 milyon hingi nila. Sabi ko naman Chinese 4 milyon. So, kumita ko 1 milyon. Ang problema, hindi lang natuloy doon kasi humarang doon may parang hindi nabigyan, hindi rin siya pumirma. Ganun po yun. Time ni Tesoro po yun. So, yung may pinagkikitaan la yung transfer, pag-transfer ng mga inmates. Yan po ang pinakaano ni opisina ni Baraan po. Noon pa yun, matagal na yun po. Ganun ang lahat, marami na po, Your Honor.
makunan ka ng barel. Kunang ang barel, Your Honor, tapong ka agad ng medium. So, ikukulon niya nila. Siyempre, proseso pa yon, mga 1 month bago kay kolonya. So, pag may mga lagyan mo ng 500,000 doon sa office ni Baraan, kay Susan, sa technical, ay hindi na ka mabiyahe. Standby ka na lang na medium, pero hindi ka muna makabalik sa maximum. Po yun, ang ano nila. Gusto ba nila sa maximum kaysa sa medium? O kasi po, ang maximum ay Las Vegas po. Ang sa totoo lang po ay gusto ko lang malaman ng buong sambayan ng Pilipino sa buong Pilipinas. Ang maximum po ay noong sa maximum ay ginawa ko talaga ng parang Roas Boulevard. Lahat, kahit walang dalaw, ito po, sabihin ko na lang po sa inyong lahat, sample, 10 model, binibayaran ko ng 25,000 sa labas. Sabi ko, Ray, magkano? Pag 25,000, maganda ba? Maganda. Picture mo na. Pagpasok ng picture, papasok ko ngayon dito sa maximum, binibinta ko po ng 7 to 75,000. Mayroon po akong hotel na parang rest house po, aircon, may kama, may shower, kompleto po yun. Ganun po ang, siyempre po, obligado sa 3 million a month. Gagawa din po ko ng diskarte. Minsan magkulang yung pagkolekta ko. Ako po magabono. Lahat po gagawin ko po rin sa loob ng maximum para, siyempre, kung magkulang man, ako po mag-abono. Diyan sa mga kinikita mo yan, mayroon kang pinagbibigyan? May binibigyan ka? Secretary Dilima, si Director Bukay is 1.2 million a month po yun. Si Director? November 2013, nag-umpisa po ako nagbibigay. Nauna po si Secretary October 2013. Si Director Bukay po is 2013 November nag-umpisa po. At tinatawag po ka ako ni Director Bukay at nag-uusap din po kami. At sa iyang bagman niya si Colonel Eli. Colonel Eli? Pinatawag niya po ko, Your Honor, sa taas. Unang upo niya. Napakilala siya. Okay, pinatawag ko kasi ako chairman. So, sabi niya sa akin una na, ko lang, walang gulo ha, kasi kakaupo lang. Kailangan ganit. Peace and order. Sabi ko na, Director, okay, Director, walang problema. Peace and order dito, walang gulo yan, walang away, walang patay, ganito. So, mga ilang months po, pinatawag ako uli at nag-uusap po kami doon sa ADCO office. Nagtaka ko po ako, siya kasi opisina nandyan po si YC Ragos, alam na pong opisina nila doon, malaki yon. Nagtaka ko, doon ako pinapasok sa ADCO office, yung assistant, tawag doon, assistant director, doon kami nag-usap. At iniwanan po kami ng isang superintendent at nag-close door po kami. Sabi, Sir, good morning. Herbert, kaupo lang ako, kakaupo ko lang ilang months. Alam mo naman ay tulungan mo ako na kasi maraming gagastusin. Ilang months pa lang kupo. Sabi ko, Sir, wala problema, sir. Akong bahala. Sige, bahala na kayo na mag-usap ni Colonel Eli, yung bata ko. Sige, sir. Kung titingnan ko, sir, kung magkanong maririnig sa sir. Sige. Thank you kayo. Salamat, Robert, ha. Pasensya na. Kasi alam mo na ilang months, medyo bago lang ako umupo ng Bucor Director. Yan po, Your Honor. So, yung sinabi mong binibigay mo kay Secretary De Lima, kasama na yun yung 3 milyong binibigay mo. Doon na yan. O iba? Iba po ito kang Secretary De Lima, 3 milyon. Yung 1 million, every concert ng big event, big concert ko is 1 million sa Bear in Can. Ito naman kang Bukayo ay kinukulikta ko rin sa mga side ko, sa mga big time drug lords and big time inmates. 1.2 million po, buwan-buwan din po kay Direk. Ang tumatanggap po sa 1.2 million po, Your Honor, si Colonel Eli. Ang magbibigay po sa pera sa labas po, kung saan sila magkita, sa McDonald's, Jollibee, ito po si Renan Tidias, ang aking talent manager po, Your Honor. Mr. Secretary, mahaba pa tayo dito. We still have 4 other witnesses. Advance ko na po. Tingnan mo yung paragraph 7, 6 ng iyong affidavit. Nagkasundo kayo na magbebenta ka ng shabu.
paano ang detalye nitong kasunduan ninyong ito? Okay. Instruction po ni Sir Jonel na pondo para 2015 ni Secretary de Lima, 2016 eleksyon ang sabi niya sa akin, kung ilan ang kaya. Yung membro ko, ang kaya lang po is 5 kilos per 2 weeks po. So, 10 kilos sa isang. Ang halaga po noon, ang bigyan ng presyo nila po ay 1.7 po. Binibigay ko po sa aking mga membro po. At sila nang bahala doon. Yung pera po, pinapapasok doon sa mga dalaw papunta sa loob. At ito naman po ay kinukuha po ni Sanchez. Tapos nung ikapitong paragraph, sinabi dito na nag-usap ng buwan ng November 2014, ay kinausap ka ni Jonel Sanchez, i-centralize ang operation. Okay. Yun Paano po, nangyari doon? itong sa November po, at ginagawaan ako ng matrix po. Naka-matrix na po ako. Ako dahil Rick Pato ng China. Ako dahil financer ng mga Chinese. Ako po hindi naman, ako po financer ng Chinese. At naka-matrix po ako. Nandun ako sa Babaw nung time ni Dilima. So, ginawaan na Colonel Cardino at ni G.B. Sebastian. At meron pa silang connection sa si Colonel Cardino, nagyayabang at may connection pa sila doon sa PECC. So, yun, may matrix po ako at sinabi niya sa akin na, Chairman, mainit ka na. Ganitong gawin. In November na ngayon, malapit ng 2015, kailangan ng pundo talaga. Sure na to manalo si Ma'am para naman para sa atin to lahat. So sabi ko po ni Sir Junior, ganito pong gawin, kukuha ka ng 30 kilos na mga bit, kasi marami ang Chinese mo itong mga bit sila to po. Kunan mo ng pinaka 130 kilos to 50 kilos. Pagkatapos ng kuha, ipipix mo kay Roy, ipipix mo sa akin yung full name ng Chinese para itapon natin. So alimbawa, pag makuha ko yung 50 kilos, ipo-forward ko yung ng buo para itapon agad nila. Sila na bala ni Sir Ronnie Dayan, ni Secretary de Lima. Ganun po. At ang sabi ko po, pag-isipan ko po yon. Huwag ka na sabi ko pag-isipan, siyempre, isip ko, imposible naman po kung hindi ko to pa rin itong utos na itatapon ako nga meron akong 3 milyon buwan. Yung big event ko pa ng 1 million, big event ng show ko po ay 1 million. So hindi ko pala nakala ko binablapan ko o tinatakot. So marisip nung talaga nagkatotoo. December 15 talagang kinuha kami, madaling araw ni Red Bull kami. Kinuha. Tapos pag nandun kami sa Superintendent Office, may masakit sa aking kalooban, no? So parang grabe naman to. Grabe, hindi na kontento pa sa 3 milyon. Siguro gusto pa mas higit pa, no? So grabing utos na sa akin 50 to 30 kilos. Isipin mo yan, kung mawala na si Dilimas Director, ako namang balikan dito sa Chinese, istapa ang labas noon. Hindi mo itatapon mo kung wala na sila. Mag-utos ang Chinese, papatayin ako ng 50 milyon, 100 milyon, wala din ko magawa. Mahal ko pong buhay, hindi ako pumayag doon. So may yung nandoon namin sa Superintendent Office at para kaming mga basahan na pinupulot doon at linagay doon sa Superintendent Office, may dumaan na nakabarong. Sabi ko, sir, pwede ba makausap si Secretary? Sabi mo, sir, si Kulangko. Ang apelido ko talaga, Kulangko. Magkulangko na lang ko kasi lagi tinatawag ko. Gusto nila Peter ko, Tony ko, Kulangko. Adi, Kulangko. Sige, Chinese na rin ako. Hindi man ko marunong English, hindi man ko marunong mag-Chinese. Ay, Kulangko, sige. Kulangko naman ako. Bakit lagi kong Kulangko? Sige, Kulangko, Chinese na rin ako. So sabi ko, po sir, sabi na, okay. Maya-maya mga 1 minute and 1 minute niya, pinatawag ako. Siyempre, pinatawag ako doon sa conference room. Sa 19 po kami, nandun sa Superintendent Office, pinatawag na ako doon sa conference room. Ang mga kasama namin doon yung mga Bucor at mga bodyguard niya. Nandito po, Your Honor, nandito po si Dilima, nasa left side po ako. Nasa left side po ako. Sabi niya, ganon po siya,
Sit down daw. Sit down. Sabi ko po, dito si Secretary de Lima po. Sabi ko na, sabi niya, ma'am, pwede paluin yung security ba, baka marinig. Sige na, paluin. Ibulong mo lang, bulong. Bulong ko na. Sabi ko, bulong ko na, ma'am, yung instruction ni Ronnie Dayan kay Junel po, payag na po ko doon, huwag na ko itapon. Ang sagot po niya po sa akin, got it. Sabi ko, ma'am, thank you po. Si Dilima, lip side po. Ma'am, thank you po. Sabi niya, okay, ganun siya. Pagtayo ko po, Your Honor, one step, two step, nandito na po ako, at lumingon po siya. Herbert. Sabi ko, kasi palit na ko eh. Sabi nga, Herbert, temporary ka lang muna doon Sa 19 kami, ako sinasabihan, temporary lang muna ako doon. So, ang isip ko po, 3 days na ako, ibabalik na ako na magsinom. Natuluyan po ako, hindi na ako binalik. 8 months na po ako sa NBI. Dahil, hindi na ako binalik, sinulo na ni GB lahat, Sebastian, ang aking area sa Carcel side. Lahat po ang nangyayari po. Ngayon, anong sinabi mo sabi sa ni Dilima? Sinabi mo kay Dilima, binulong mo kay Dilima, ma'am, yung instruction ni Ronnie Dayan kay Junel, payag na po ako. Huwag ninyo lang akong ipatapon. Opo. Ano? Ayan. Yung sinasabi ni Sir Junel sa akin, November, mainit ka na, nakamitrix na po ako. Sige, ganitong gawin mo. Kuha ka ng kami na, Sir Ronnie Dayan ang bahala kay ma'am. Ganitong gawin mo. Para pondo 2015, election 2016. Kuha ka kasi malaki ang area mo at halos lahat ng mga big time drug lords na sa'yo. 30 to 50 kilos kunan ko po. Stop na po yung pagkuha sa 50 or 30 kung pumayag po ako doon, hindi na babayar itatapon pong tao. Sa kolonya kung saan Iwahig, Mindoro, ganun po yun. Sambuanga. Pero ang problema, pag wala na si Dilima, ako namang hanapin Chinese. So, sabi ko, pag-isipan ko lang. Pero kung hindi ko nagsasabi pag-isipan nga, katulad din ko kay JB nga, payag na rin, ay hindi ako matatapon. Siyempre, malaking area ko eh. So, okay. Yun po. So, anong pagkaintindi mo nung got it? Yung got it po, parang ko po, kopya. Parang got, nakuha niya, gano'n. Kasi minsan naman po, hindi naman ko lahat, meron naman ako alam na sa English, pero bilang lang po. Yung got it, na kasi lagi ko panood sa TV, merong got it, gano'n. So, yan. So, akala mo, sandali ka lang sa MBI. Pag sinasabi na, Herbert, temporary ka lang muna doon. Thank you po, ma'am. Okay. Gumanon pa ako sa kanya. Kung may CCTV, gumanon pa ako. Thank you po, ma'am. Siyempre, secretary po yun eh. Ilang araw kang inabot doon? 8 months po. 8 months po. Tapos yung attorney namin po, 1 month bago makapasok. Hindi siya gusto makapasok. Hindi gusto siya makapasok ng abogado nga. Dapat may sasabihin po ako. Tulad na po yung sinabi, Your Honor, doon sa kuryente. Masakit sa aming kaluban. Dahil po kami daw ay nagnakaw ng kuryente. Ng Bucor. Sa totoo po, Your Honor. Questions? Can we wind up on this? Apo, dalawang questions. Okay. Nung ibinilik ka sa NBP, saan ka dinala? Sa building 14 po. Mula sa NBI? Kuryente. Ng Bucor. Sa totoo po, Your Honor. Questions? Can we wind up on this? Apo, dalawang question na lang. Okay. Nung ibinilik ka sa NBP, saan ka dinala? Sa building 14 po. Mula sa NBI? Building 14 na po. Hindi na ako binalik sa maximum po. Bakit? Kasi po ay nandun si GB. Kami, ang plano kasi ni Dilima hanggang sa matapos ang eleksyon, kailangan building 14 po kami. Pero kaso lang yung si Rainier Cruz, yung pinaupo ni former President Benigno Aquino, ay hindi naman sa kanyang direktor na yon kasi nagsusumbong din po ako tungkol doon sa resibo na
sa kuryente ng Bucor nga sabi daw mga preso, itong mga preso na to ay nagnakaw pa ng mga kuryente. Gumamit ng kuryente daw kami sa Bureau of Correction. Hindi po, may kontador po kaming sarili at nagbabayad po kami ng kuryente. Mahal pong kuryente sa Bilibid. Siguro times 2 pa. Ang Meralco, palagay natin 1 piso. Ang Meralco, ang doon sa Bilibid 2 pesos. Kanino kayo nagbabayad? Doon po sa sa opisina ng Bucor din po. May resibo po kami. Okay, sinama ba si Golangco si JB Sebastian sa NBI? Ay hindi po, yun po ang dami nagreklamo. Si JB po, yun po ang pinakamalaking drug lord sa buong kulungan. Bakit po? Kasi po, siya pong nauna sa akin at malapit po siya kay Secretary de Lima. Lahat po ng Chinese, ng drug lord ng buong Pilipinas ay sumusunod sa kanya. Siya po ay hindi danala dahil po ay tao po siya ni Secretary de Lima at ni Ronnie. Lalo na ni Ronnie Dayan ay lagi pumupunta po sa area niya po. Mr. Chair, that would be all. Thank you for that, Mr. Secretary. Yung capability to really conduct in-depth investigation is within your powers and mandate. Nasa inyo NBI, nasa inyo yung iba pang mga ahensya to really conduct a deeper investigation on this. So, I would urge you para bumilis po tayo, 2 buwan lang ang allocation natin for this. Yung mga ibang sinabi po ng witness na ito ay kayo na po magpalawig ng investigasyon para po dulog nyo rin dito sa amin, and then that will facilitate our work on this. No? So, we will now proceed to the next witness. Mr. Chairman, before we temporarily dispense with the witness, may I request the chair that since Congresswoman Gwen Garcia has confirmed that the number appearing in her telephone is the same number as stated and mentioned by the witness, may I move that the committee secretary be directed to see the number appearing in the telephone number of Congresswoman or Deputy Speaker Gwen Garcia to see whether it matches with the number stated by the witness for the record and for whatever purpose it may serve. Comsec, please comply. So, okay, Congressman Teves. Addendum lang sa mga pinasabina kanina. Ang dami kasing pinag-uusapan na pumapasok, lumalabas. Tingin ko kailangan na isubina yung yung in charge sa entry and exit ng tao at ng gamit sa Bucor, yung head ng whatever department or agency that handles the entry and exit of Bucor. Suggestion lang, Mr. Chairman. Thank you for that. In fact, yun yung the point that the chair is trying to drive at, that under the control and supervision ng Department of Justice to. So, pakibigay sa amin itong mga detalye na ito para hindi na kami magpasumpina, at kung kakailanganin lang na yung testimonya nila to establish certain facts and substantiate some of the testimonies here, mas madadali po tayo rather than subpoena them and go through the process. No? Mr. Chair, just to remind, Mr. Golangco mentioned about certain important personalities like Junel Sanchez. May we know from the Secretariat if he's included in those persons to be subpoenaed? So with Colonel Eli, who allegedly receiving as the middleman of Director Bukayo, what is your motion? that they be included in those persons to be subpoenaed. Susan and Yusek Baraan.
Patuloy po ang ginagawa nating coverage para dito sa nagaganap na pagdinig dyan sa Congress, sa Kamara de Representantes tungkol dito sa kaguluhan at kung ano-anong nangyayari dyan sa loob ng Bilibid Prison. Ito'y kaugnay sa umano'y droga sa Bilibid na kinasasangkutan umano ni Senadora Laila de Lima. Oras natin, alas 3:05 ng hapon. Ang oras ay hatid sa inyo ng SSS. Buti na lang, may SSS. Time check brought to you by McDelivery. This is a story about Filipino courage. People who get bullied but never back down. A nation that shows greater strength when faced with bigger foes. Heroes who suffer setbacks but come back better than ever. A country fighting against all odds and being victorious in the end. This is the story of the Filipino people, best told by the Philippine Daily Inquirer. Get more from the country's #1 newspaper with Inquirer Plus digital newsstand. Download now. Tatanungin ko ang lahat ng nararapat itanong. Tatanungin ko si Manong at Manang. Friends. Office mates. Si Obama. At ang barangay tanod. Tatanungin ko ang mga taong dapat tanungin para sa mga bagay na dapat ipaliwanag. Para sa bansang kailangan magtanong. Para sa kinabukasan ng ating bayan. This is a story about Filipino courage. People who get bullied but never back down. A nation that shows greater strength when faced with bigger foes. Heroes who suffer setbacks but come back better than ever. A country fighting against all odds and being victorious in the end. This is the story of the Filipino people, best told by the Philippine Daily Inquirer. Get more from the country's #1 news. Tumpak na balita. Ito ang Radyo Inquirer 990 Special Coverage. Nagbabalik po tayo. Balikan natin yung puntahan muna natin si Isa Umali bago natin balikan yung nagaganap sa Senado. At alamin natin ano na yung napag-usapan na Isa? Ira, sa mga oras na ito, 3:07 ng hapon, ay nakakadalawang testigo pa lamang ang nakakasalang dito sa pagdinig ng House Justice Committee. Ito'y patungkol pa rin sa paglipanan ng drug syndicates at illegal na droga sa National Bilibid Prisons o NBP. Yung dalawang testigo na yon ay sina Rodolfo Magleo. Ito yung convicted kidnapper at dating major to, nagpapakalalang major, actually dating PNP Chief Inspector. At itong si Herbert Colangco na ito'y kilala hindi lamang sa pagiging drug lord, kundi ito yung tinatawag na concert king ng Bilibid, no? Kanina nga ay kinumpirma ni Magleo na kilala niya personally itong si dating DOJ Secretary at ngayon Senator Laila de Lima. Sa pagdinig kanina nung kanyang pagsalang, sinabi ni Magleo na taong 2011 nang nagkakilala sila ni de Lima sa loob ng Bilibid. Ipinatawag umano siya ni de Lima sa panahong iyon nung kalihim pa nga itong si de Lima ng DOJ kasama yung 3 pang inmates. Ayon kay Magleo, inutusan daw siya ni de Lima na umano'y driver at lover nito na si Ronnie Dayan na kunin yung kanilang cellphone numbers at kapalit niyan ay pagbigay naman daw ni de Lima sa kanilang 4 ng kanyang personal number. Ayon pa kay Magleo, sinabihan daw sila ni de Lima na tumulong sa pagpapanatili ng peace and order sa loob ng NBP. Pero nang matanong naman ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre kung may nalalaman ba itong si Magleo tungkol sa umano'y relationship sa pagitan ni de Lima at ni Dayan, ang banggit nitong si Magleo
ay syempre nararamdaman daw niya na may something intimate sa pagitan ng dalawa. Naku! Dagdag pa ni Magleo, oo, minsan daw ay pumupunta itong si Dilima at Dayan sa kubol ng drug lord na si JB Sebastian at nagtatagal daw yung dalawa sa loob ng 2 hanggang 3 oras. Kung titignan mo si JB Sebastian tsaka yung itsura ni Ronnie Dayan, may may pagkahawig Nitignan kay litrato nila kanina Medyo malaking tao rin to Oo, Oo, diba? medyo scary din yung tignan. Oo, diba? Yun yung dating medyo nakakatakot, medyo tigas, Correct. medyo, diba? Oo. Tapos ang kwento ni Magleo, parang pinahihintay lamang daw yung mga bodyguard sa labas ng kubol hanggang sa lumabas na daw itong si Dilima at saka si Dayan. Tapos, pinaliwanag din kanina pala ni Magleo, Ira, yung tinaguriang Little Las Vegas ng NBP kung na-monitor mo. According kay Magleo, marami daw kasing malalaking concert yung isinasagawa sa Bilibid. Kaya inihintulad daw ito, yung parang resort city, yun yung banggit kanina. Kasi meron daw mga personalities na nagko-concert sa loob. Halimbawa, nung panahon pa to ni Dilima, nung siya Justice Secretary, halimbawa sila Freddie Aguilar, si Sharon Cuneta, binanggit pa kanina, si Mocha Girls, yun binanggit niya Mocha Girls, at itong si Ethel Buba. Then, doon naman sa pagsalang ni Herbert Colanco, yung controversial nga na drug lord sa Bilibid, binanggit nito at tahasan niyang sinabi na nakakakubra daw si Dilima ng milyon-milyong piso mula sa kanya gaya ng 3 million pesos kada buwan. At nakapaglulusot din daw siya ng mga kontrabado maging yung mga truck-truck na beer na ginamit umano sa kanyang concerts at minsan pa raw ay ibinibenta niya sa loob ng Bilibid. Halimbawa dyan, sabi ni Colanco, 300 boxes ng beer yung pinapasok niya sa kanya ng 10-wheeler trucks at may bas-bas nga raw yan nitong si Dilima. At nung busisiin ni Secretary Aguirre yung mga testimonya ni Colanco, humantong ito na banggitin pa yung cellphone number ni Dilima na ginamit daw ng kalihim dati sa kanilang mga transaksyon at Sinubukan mong tawagan? Tinatawagan ko walang Actually, kanina... the number you dialed is not yet phone ng sagot di ba? Oo. Kanina may nag-motion itong si House Deputy Speaker Fred Castro. Sinabi niya sa Secretariat na tawagan nga daw yung umaning number ni Dilima. Pero kinonfirm mismo ni House Deputy Speaker Gwen Garcia na batay doon sa kanyang phone contacts, number raw talaga ni Dilima yung binanggit kanina ni Colanco. Alam mo, may sinabi si Colanco, hindi daw siya Colango. Diba? Oo nga, kasi Colangon, yun yung nakalagay niya sa affidavit niya in fairness. Pero Colangon. Diba? Oo, mas tinatawag siyang Colango. Colango, diba? Chinese. Si Peter ko, Chinese. Si ganito, Chinese. Colango, di Chinese na rin ako, sabi niya. Kanina humirit siya kay Secretary Aguirre na huwag siyang tanungin in English kasi hindi daw siya masyadong nakaiintindi ng English. Oo. Kaya in Tagalog na lamang. O Bisaya, di ba? O Bisaya. Tama. Diba? Tapos kanina kung na-monitor mo din, Ira, may binabanggit din itong si Colanco na isang Jonel Sanchez. Sino yun? Ang dami. Kanina ko pa naditinig yun. Oo, yan daw yung sinasabing bagman ni Dilima na yun yung personal na kumukubra ng milyon-milyong pera mula kay Colanco. At ang banggit pa nitong si Colanco, kumukubra na nga raw ng million of pesos itong si Sanchez pero nang hingi pa raw ng panggasolina at pagkain. Ibang klase, no? Talagang walang napupunta sa kanya, no? Kahit barya. At yung medyo nagulantang din lahat, no? May bas-bas din daw ni Dilima, yung may mga models or prostitutes na ibenta, iniaalok. Nakita ko yan doon sa mga private photos ni Ampang Colanco na lumabas sa social media, yung mga party niya, 'di ba? Yung mga kung anong concerts niya diyan sa loob ng Bilibid, may mga model talaga siya. 'Di ba? Oo. Ngayon sa mga oras na to, Ira, hinihintay natin kung maisasalang na ba yung 4 pang ibang mga saksi kasi sabi nga ni Aguirre kanina ay 6 yung witnesses na kanilang ipe-present sa Committee on Justice. And by the way, doon sa mga nagtatanong, nahihiwagaan, bakit si Secretary Aguirre yung nagtatanong sa... Oo nga. Hindi, alam na natin. Pero paliwanag mo nga. Oo. Bakit siya? Kasi actually nagulat din kami na parang first time na nangyari yan sa pagdinig ng anumang lupon dito sa Kamara. Pero may binabanggit kasi na dahil si Aguirre yung may hawak doon sa mga saksi, sinuspindi muna ng committee yung rules
na kongresista lamang, mga mambabatas lamang or committee members yung magtatanong. Mm-mm. So, dahil nga doon, dahil nga isinantabi muna yung rules na yun, si Aguirre yung nakapagtatanong doon sa mga saksi. Ayun, di Yun, ba? oo. Oo, Pero eh. siyempre, hindi mawawala yung bakit nagtataka yung mga tao, Oo, nagtatanong eh. bakit si Aguirre? Kasi- Congressman na ba si Aguirre? Kasi ang alam ko dyan, and galing din naman ako dyan ng sandali, hindi pwede magtanong ang ibang tao dyan. Yung abogado nga, hindi pwede sumagot para sa kliyente niya eh. Di ba? So ngayon, biglang lumuwag dahil special case, ganon. Yes, oo. Alam mo ba, doon pala sa upuan, no, Ira, ng mga saksi, gwardyado sila ng mga tauhan ng... Kita ko yung SAP. Kita ko yung SAP. Hindi basta-bastang makakatakbo, makakaalis yung mga testigo. Cargo nila yan eh, di ba? Correct, oo. Baka masamang plano lang yan eh. Pero may napansin ako, Isa. Yes, Ira. Mas maganda pala yata magtayo ng negosyo sa loob ng Bilibid, ano? Yan ang pinag-uusapan, Ira. Oo, di ba? Hindi barya eh, di ba? 5 milyon, 3 milyon, 10 milyon. Correct. Pero tuloy-tuloy pa rin ang hearing ngayon, hindi puputulin ngayong alas 3. Dito, Mukhang itutuloy-tuloy nila, no? naman, pero sa Senado, may privilege speech din si... Oo, alas 3 natin inaabangan yon eh, di ba? So, mukhang kailangan ko rin abangan yon. At any Pero rate. Ira, babalitaan kita kung ano pa yung mga mangyayari dito, kung itutuloy-tuloy pa rin ba at maitapos na yung 4 pa na testigo na isasala nga ng DOJ dito sa Committee on Justice. Patungkol pa rin ito, no, dun sa paglaganap ng droga sa Bilibid, pero ang sabi nga nila, hindi naman to nakatutok lamang kay Senator De Lima. Yun. So yan muna yung balita dito sa Kamara. Isa Venday ni Umali Rajan Inquirer no, Beneventa, bayan nagtatanong, mamamaya nag-uusisa. Si Isa Umali, no, patuloy na nagbabantay, nag-aantabay at tumututok dyan sa nagaganap dyan sa lower house. Pwede na ba nating alamin kay Jan kung ano na nangyayari sa Senado, Angelique? Pakitawagan lang sandali, ano. Susubukan ko na rin kunin si Jan Escosio bago ako bumitaw at ipasa dito kila Joey yung yung mikropono at programa na ni Miss F eh. Kaya lang si Miss, ba't wala si Miss F? Nagre-review. Student siya ngayon, ha? Yung Star Awards. Okay. Dito ka na, ikaw. Hindi, may hintayin lang ako, ha? Privilege speech ni Madam. Oo, hinihintay ko lang, baka makuha natin si Jan. Makakuha lang tayo na advancer kung anong oras yung privilege speech ni Senadora Laila De Lima. Dahil isa pa yon sa malaking balitang inaabangan natin. But so far, yun yung mga developments na nakita natin. Binabanggit ni Herbert Colangon, yun yung totoong pangalan niya, Herbert Colangon. Yung mga transactions dyan sa loob ng Bilibid na sinasabi niya siya personally, na-witness niya at kasama siya doon sa nagaganap na transaksyon. Sige, ibabalik ko kayo doon sa Kongreso para sa live coverage, pero ako'y bibitaw na at papalit sa akin dito ang mga magigiting, magaganda, magagaling, napakahusay na mga kasama ni F dito sa Wow, It's Showbiz. Balikan natin yung Kongreso. And then we were told that there's a request from the Deputy Director, Rafael Ragos. He is our Deputy Director for Controller Service, who, as far as I know, performing a function as an official officer in charge, Director of the Bureau of Corrections, sir. He requested for us to assist him in the investigation of the escape of one inmate by the name of Romel Lasiste, who was later on apprehended, but he escaped on August 15, 2012, Your Honor. So what did you do after? We assisted Deputy Director Ragos in the conduct of the investigation as whether or not there are some assistance extended to the said escapee by some Bureau employees or officials
And on my part, I was tasked to gather intelligence information relative to his escape, Your Honor. What happened to your investigation? It concluded after 2 weeks, and the final report was submitted by our head of the investigative team at that time, Your Honor. So, what is your relation with Deputy Director Ragos when you were both in the NBI? Yes, Your Honor. On my appointment on 1991 as intelligence agent, I was assigned at the Criminal Intelligence Division of our intelligence service, wherein Deputy Director Rafael Ragos, who was then a supervising agent, and my immediate agent or case, or what we call my superior. And from then on, we have established a good rapport because I have been his assistant, and we have been working hard so well with some cases assigned to him that I have earned his trust. And up to the present, we have been very close. Is there any follow-up with respect to the post-blast investigation team of the CTD? Yes, Your Honor. On the incident of grenade explosion, last November 16, 2012, again, we were requested by Deputy Director Ragos to assist him in the conduct of the post-blast investigation and further investigation as to some inmates who are suspected involved in that incident, Your Honor. What happened to your investigation of these inmates? Based on the results of the investigation, the type of explosives that was used there was an MK2 fragmentation hand grenade, Your Honor. During the investigation, to whom do you report? We report directly to Deputy Director Ragos, sir. Why? We have been updating him on the progress and on the persons that we have already investigated on that grenade explosion incident, Your Honor. Why do you report to him? What was his position then? He was then detailed there, as far as we know, a temporary detail there as an OIC until November of 2012, Your Honor, that he was designated as the officer in charge of Bucor, Your Honor. On November 22, 2012, did Ragos request you to do anything in connection with the raid of a certain Sam Lee Chua? Yes, Your Honor. There was a Bucor operation at that time, and the NBI CTD, to where I am included, who has been assisting Deputy Director Ragos, requested Okay, ipasok muna natin ang special report ni Jan Escosio sa Line 6, ang privilege speech ni Senator Leila De Lima. Natin, no, yung pahayag ni Senator Ping Lacson kaugnay nga dun sa nangyari kahapon, maging yung nangyayaring pagdinig ngayon sa mababang kapulungan. Ito si Senator Ping Lacson. Sinabi niya ito yung number na tinatawagan. Nakita ko, pati sa contact list ni Senator Soto, and he told me kanina na he used to call Secretary De Lima through that number, yung 1931. Paano malaman naman ni Kulang po yun? So, hindi niya talaga tawagan. So, on that, ito yung mga verifiable facts na na-verify and nag-a-appear na yun. Talagang, kung magpa-fact-check ka, totoo nga. Diba? That's what I mean. I'm not particular on the person testifying. At tinitingnan ko yung mga content ng tinetestify niya. Kasi ako mahilig ako mag-check eh. So, pag may sinabi ka, checking ko kagad kung verifiable yung sinabi mo. Kung nakabase sa facts. Kung mali, wala na sa aking credibility ng tao. Pero sir, di ba yung Senator yung si Matubato, sabi pwedeng coach, yan kayang mga yan, pwede rin kayang mangyari yung Well, possible din. But what I'm saying is, kay coach kay hindi,
bakit tumatama sa talagang nangyayari yung mga tinetestify nila. Si Matabato, hindi ko naman dinidismiss na lahat ng sinabi niya hindi totoo, no? Pwede may mga sinabi na totoo, but confused lang ako which one. Alin ba yung mga totoo, alin ba yung hindi totoo? Meron na ako nakita mga hindi totoo. Ngayon, I want to find out alin ba yung totoo sa mga sinabi niya. Nandun pa ako sa pag-verify kung alin doon sa mga tinetestify niya ang mga totoo. Okay. Thank you, sir. So, ayan, yung Senator Ping. Natin na magsimula ito na Senado, 322 na. Nagsimula na ito. Pero ngayon, ang nakakita ng mga senador ay itong Senator Rodrigo Soto, si Senator President Pro Tempore Frank Leon, nakikita ko nag-uusap sila ni Senator Rafael Trillanes. Ayan, pinustok nyo ngayon. Magsisimula na itong session. Balik na lamang tayo para yung buong privilege speech ni Senator Laila de Lima. Okay naman na magiging tuloy niya sa naging privilege speech kahapon ni Senator Alan Peter Cayetano. Wala pa rin dito sa Senado Jan Escocio Rajing. Inquirer na binibenta ba? Nagtatanong mamaya. Okay, yan po si Mr. Jan Escocio sa Line 6 update sa mga magiging privilege speech ni Senadora Leila de Lima. Samantala ngayon, balikan po natin ang nagaganap na hearing sa Kamara. Yung kota kay Lola, 5 milyon yan. Tignan mo. Saan ba nakalagay yun, yung 5 milyon na yun? Meron po akong napansin bag sa may harapan, passenger side ng sasakyan, na isang black handbag. Pagkatapos, Tinuro anong nangyari? Tinuro niya, sabi niya, tignan mo. So, ang ginawa ko naman po, sinilip ko. Binuksan ko yung zipper, tinignan ko, may bundles of 1,000 bills. So, nang makita mo yun, anong nangyari? Sinara ko po, diretso lang po ang biyahe namin. Saan ba kayo magbabiyahe? Nakarating po kami doon sa isang subdivision o village sa Parañaque. By the way, saan kayo nanggaling? Saan kayo nagkita? Sa residence ko po, sa Manila area. Saan yun? Sa may along Estrada Street, malapit po sa Osmeña Highway. Okay, so kayo ay pupunta sa Parañaque. Opo, Saan doon southbound sa po kami. Parañaque? Nalaman ko lang po, yung pupuntahan namin na South Bay Village nung papasok na kami doon sa main road, tapos may gate. Binaba po ni Deputy Ragos, pagtapat namin doon sa guard sa may main gate, binaba po niya bintana, in-address niya lang yung gwardiya, Manoy, ganun lang po. Parang familiar na po sa gwardiya si Deputy Ragos. Kayo pala, sir. Sige po, tuloy na. Anong address kung natatandaan mo? Nakarating po kami ron doon sa bahay, Laguna Bay Corner, Subic Bay Drive. Mga anong oras ito nang makarating kayo doon? At around 10 o'clock po ng umaga. So, nung ginawa ninyo nang kayo dumating na doon sa area ang pupuntahan ninyo, sa Parañaque? Sabay po kaming bumaba ng kotse ni Deputy Ragos, pero sinabihan niya ako. Sabi niya, John, may iwan ka na lang dito sa kotse. Tapos, inabot niya kinuha niya yung black bag doon sa side ko, sinara na yung pinto. Then, nung papalakad na po siya doon sa bahay, na patutunguhan niya, nandito po ako across the street. Nakita ko po ron sa isang gate, maliit, doon sa bahay, nakabukas na po, nakita ko si Ronnie Dayan. So, nang makita mo si Ronnie Dayan, anong nakita mong nangyari, kung meron? Nung malapit na po si Deputy Ragos, kay Ronnie Dayan, inabot po niya yung black handbag. Tinanggap naman po ni Ronnie Dayan, pumasok na si Deputy Ragos, sinara yung pinto, tapos pumunta na po sila doon sa main door. Doon ko po nakita si Secretary de Lima, nakatayo, nag-aabang. Nakita mo siya? Opo.
Anong suit niya? Light-colored duster po na pambahay. Bakit mo na siya nakita mula dun sa kotse? Yung vantage view ko po, Your Honor, mababa po yung bakod, tapos elevated po yung bahay. Kita naman po yung taong nasa loob. So, nakita mo si Secretary de Lima? Opo. Kilala mo siya? Kilala ko po. Ba't mo siya kilala? Siya po ang aming Secretary ng Department of Justice. Tapos, pagkatapos na makita mo si Secretary de Lima, anong nangyari sumunod? At around 30 minutes po, lumabas na po si Deputy Ragos nung bahay. Wala na po siyang dala. Sumakay kami sabay sa kotse. Pumunta na po kami sa Bucors Director's Quarters. Ito bang si Diane ay kilala mo na? Opo. Bakit mo siya nakilala? Every time po na, Your Honor, pumupunta kami at nagre-report sa Department of Justice, minsan pinatatawag po kami ron, siya po yung alam namin na close in security ni Secretary de Lima. At siya naman po malimit sumalubong sa mga tao, katulad namin, sa kayo pupunta, sasabihin namin may appointment kami kay Secretary or pinatawag po kami ni Secretary de Lima. Kaya familiar na po sa amin ang mukha niya. Gaano katagal si Deputy Director Rago sa loob ng bahay ni Secretary de Lima? More or less pa mga 30 minutes, lumabas na rin po siya noon. And then, what happened? Pagkatapos ng lumabas, after 30 minutes, Pumunta na po kami sa Bucors Director's Quarters. Pero habang bumibiyahe po kami, again, Your Honor, pinagbilinan po niya ako. anong pinagbili niya? Ang sabi po niya, Nyor, huwag ka maingay. Walang makakaalam nito. At wala kang alam, wala kang nakita ha. So sumagot po ako sa kanya. Sabi mo di wala. Gumano na lang ako. Hindi na ako nagtanong, tumahimik na lang po ako. After that delivery on November 24, meron pa ba kayong sumunod na pangyayaring magkasama kayo ni Director Ragos dun sa area na yun? Meron po. Naulit po yung pagdi-deliver December 15 naman. 2012. Approximate ko po same time din ng umaga. Tumawag siya, the usual. Dinaanan niya rin po ako sa bahay. Napansin ko, nung pagsakay ko po, may isang plastic bag, yung common po na binibili natin sa grocery na white colored siya, may kalakihan, may naka-bundle po ron, naka-packing tape naman, naka-tape lang po siya para hindi mabuksan. Okay, anong sinabi sa iyo nung ni Director Ragos nung magkita kayong muli nung nandun kayo? Nung pasakay kayo sa kotse? Opo. Nung pabiyahe na po kami, Your Honor, ako na nagtanong kasi napansin ko na sa harapan nung pa ako Kota na naman yan, sir. Parang na-irritate siya. Pwede ko po sabihin yung eksaktong sinabi niya? Sabihin mo. Nung tinanong ko siya, kota na naman yan, sir. So anong parang sagot niya? na-irritate siya. Medyo mataas ang boses. Ano pa nga ba? Tangina sila lang meron. Parang irritated po siya at that time. So hindi na ako kumibo. Nagdiretso na lang po kami ng biyahe, hindi kami nagkikibuan. Kasi medyo tumaas ang boses niya. Deputy Director ko siya, hindi naman ako pwedeng magbiro sa Then, kanya. nakapagpatuloy ba kayo papunta dun sa bahay? Opo, ni Secretary de Lima? nakarating po uli kami doon sa bahay na yon sa Laguna Bay, corner Subic Bay Drive. Siya bumaba,
Bumaba rin ako sa passenger side. Pumasok siya, si Dayan na lang po nakita ko sumalubong sa kanya. Pagkatapos, anong nangyari nang sumalubong si Ronnie Dayan? Inabot po yung nakabalot na box na yon, yung plastic bag. Inabot kay Ronnie Dayan, sabay silang pumasok, tapos dumiretso sila sa loob ng bahay. And then, what happened next? Hindi naman po siya masyado nagtagal doon. Approximate 10-15 minutes, lumabas na rin po siya. Yung usual na gawin namin, pagkagaling doon, diretso na kami sa sa director's quarters sa Bucor. Noong 17 December 2012, at around 10 o'clock in the morning, did you get any instruction from Director Ragos? Yes, Your Honor. Ano yung instruction na yun? Ano yung utos na yun? Nandun po kami sa Office of the Director ng Bucor, doon po sa second floor. Pinatawag niya ako at binigyan niya ako instruction na patawag yung mga commanders at yung mga high-profile inmates. Mga kaibigan, alamin natin ang nagaganap sa Senado. Nandyan si John Scosio at alamin natin ay may privilege speech si Senator Leila de Lima. John? Nagsimula na nga itong privilege speech ni Senator Leila de Lima. At pakinggan na natin. No committee chairmanship is worth it. Senator de Lima, our full attention. Perhaps we can ask the Sergeant at Arms to make sure that the cell phones or computers or television monitors are out. Okay, I think the situation has improved, Majority Leader. So, Senator Leila de Lima is recognized to speak on a matter of public interest. Maraming salamat po, Mr. President. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mr. President, my esteemed colleagues, ladies and gentlemen, I rise on a matter of personal and collective privilege on matters of public interest. First of all, congratulations are in order. Even if he's not around, congratulations to Senator Alan Peter Cayetano for his triumphant victory yesterday and for making me realize that a committee chairmanship is not the end of everything for me as a senator. No committee chairmanship is worth it if it means sacrificing my principles and surrendering the causes that I pledged my life to fight for. Many friends and colleagues have told me, if only I did not call out the President on the murderous consequences of his war on drugs and decided to be as meek as a sheep, I would not be in this trouble and I would still have the committee chairmanship. As the Bible says, what does it profit a man to gain the whole world and yet lose his soul? I choose to keep my soul. Mr. President, it would take more than a committee chairmanship, a House inquiry intended to pillory and crucify me, an ethics committee complaint based on hearsay, a baseless election protest, everyday or almost everyday tirades from the Secretary of Justice and even the Solicitor General, and vicious personal attacks from the President to take me down. I guess it would take 2 magazines of an Uzi machine pistol to also take me down. As the saying goes, everything has been thrown at me except the kitchen sink.
and I'm still waiting for the kitchen sink. Mr. President, I did not expect you or the senators to defend me from the vicious attacks of Malacanang as a person, as an incumbent senator of the Republic. The least I expected, of course, is you allow me to defend myself by myself without any support whatsoever from the Senate. But for this body to strip me of my committee in an unprecedented fashion at this point, when we have categorical testimony establishing an uncanny similarity between the current phenomenon of the nationwide EJKs and the Davao City EJKs as perpetrated by the so-called Davao Death Squad, was unimaginable. I now resolve to imagine more what the President's allies are capable of. Sinabi naman po ng Pangulo, hindi siya titigil hanggat ako ay kanyang madurog at mapadapa. With the House inquiry now ongoing, I already warned him, wag na po ninyong ituloy, mahal na Pangulo, dahil mapapahiya lamang po kayo. DOJ Secretary Aguirre has also recently pronounced that he is ready to file the criminal complaints against me this week. But these are all based on false and fabricated evidence. Sino naman po ang mga testigo nila? Hindi pa ho ako nakinig o nanood dun sa ongoing House inquiry nila. Although meron pong siyempre mga staff ko po na medyo nakinig naman po via radio or probably TV. Sino po ba ang mga testigo nila? Mga preso sa bilibid, mga convicted criminals, DOJ or NBI officials and others who have an axe to grind against me, or those who have skeletons in their closet and are now being pressured to do Malacanang's bidding at the risk of being charged themselves. Sa puntong ito, gusto kong iparating ang aking pagpapatawad sa lahat ng tumatayo at tatayong witness laban sa akin dyan sa House hearing na yan. Alam ko na kayo ay napilitan at napuwersa lamang para idawit ako sa kung anumang anomalya sa bilibid, gamit ang panggigipit, blackmail, or marahil pati torture. Ang hindi ko mapapatawad ay ang mga nasa likod nitong pag-iimbento ng mga ebidensya laban sa akin. May araw din po kayo. And what is the situation now in the bilibid? I have received reports, very reliable, credible reports, of inmates and gang leaders being taken by the Special Action Force deployed at the bilibid for overnight interrogation sessions, reportedly taken to ISAF quarters, which can also be a euphemism for psychological torture. I'm referring to the overnight interrogation sessions, all in an effort to fabricate testimony that I received bribes from drug lords. The National Bilibid Prison under this administration is now a tropical gulag. Prisoners are being selected and isolated just to be intimidated into implicating me and to fit the President's narrative that I am a drug lord coddler, aside from being the most evil woman in the planet. Sa puntong pong ito, nananawagan gawa ko lang ang trabaho ko. Mr. President, I'm not the problem. I'm not the one giving a bad image to this country before the international media, contrary to the accusation and belief of Senator Cayetano. The problem of this country and this administration is
on that aspect, least of all from me. Kaya wag po ninyong baligtarin ang mundo na ako ang nagbibigay ng masamang imahe sa Pilipinas dahil hindi ako ang nagmura kay Obama at kay Ban Ki-moon. Minsan ay tanggalin naman ninyo ang mga tapaloda ng kabayo sa inyong mga mata at medyo punahin naman ninyo kahit konti ang walang kontrol na bunganga ng inyong Pangulong pinagtatanggol. Senator Cayetano. Mr. President, ito pong mga patayan na ito ang nagbibigay ng masamang imahe sa Pilipinas ngayon. Ganoon na ba tayo kakitid mag-isip para maniwala na hindi papansinin ng mundo o ng international media ang nangyayari sa ating bansa kung wala ang isang Laila de Lima? O araw-araw ay pagpatay pa rin sa mata ng mundo, nandyan man si Laila de Lima o wala. Sa tingin ba ni Senator Cayetano na sa hanggang ngayon po ay nandyan pa rin ang mga salarin na umiikot sa kadiliman ng gabi para itumba ang mga pinagbibintangan ng mga kriminal, totoo man silang kriminal o hindi. Maaring iilan sa kanila ay ang mga dating kasamahan ng ating witness na si Edgar Matubato sa Davao Death Squad. Gusto lang natin malaman kung may katotohanan sa haka-haka na ito upang sila ay tuluyan ng madakip at mahinto na ang patayan. DDS witness as a companion of said witness in one of his DDS operations. Nagtutugma po ang ilang mga kwento sa kwento ng ating witness na si Edgar Matubato. Katunayan, noong 2009, may mga pangalan Police Senior Superintendent Isidero Dick Florivel o Florobel, hindi masyadong sigurado po si Mr. Matubato. Police Senior Superintendent Ray Capote. Police Senior Superintendent Tony Rivera. Police Senior Superintendent Dionisio Abude. Bienvenido Laud, Alvin Laud, Rolly Engalia or Engalia, Arnold o Chavez. Yung ilan po sa mga pangalan na yan nabanggit ni Mr. Matubato nung kanyang testimonya ng Huwebes. Yung iba naman po nabanggit niya sa akin nung akin po siyang in-interview bago ko po pinaharap dun sa hearing na yan. Tandaan niyo po ang mga pangalan na yan at yung mga pangalan na yan
kung pwede po sana, kung nakikinig kayo, kung sino man sa inyo ang mga nakikinig, ay pag-isipan nyo na po, lalantad po ba kayo o magtatago na lang kayo. Mr. President, those names compose the core group of the so-called Davao Death Squad, according to witness Edgar Matubato. Malakas pong ebidensya ang testimonya ni Edgar Matubato. Hindi ito katulad ng drug matrix na nilabas ng Pangulo na walang gustong umamin sa NBI, PNP o PIDEA kung kanino galing sa kanila ang impormasyon na laman nito. Kung ang pamantayan ng ebidensya ni Senator Cayetano ay katulad ng drug matrix ng Pangulo na parang dinowing lang ng isang 12 anyos na bata, di hamak na lampas-lampas naman ang testimonya ni Matubato sa pang 12 anyos na standard ng kanyang mahal na Pangulo. Kung minsan po talaga, ang pinakamahirap gisingin ay ang mga nagpapanggap na tulog. Mr. President, may mga binanggit na pong mga opisyal ng kapulisan ng ating witness. Nasaan na po ang mga opisyal na ito ngayon? Masarap pa ba ang kanilang tulog sa kabila ng mga binitawang testimonya ni Edgar Matubato? Kung nakakatulog pa sila, marahil sila ay inosente. Pero paano kung sila ay hindi inosente? The implication is that we have a group of serial killers and mass murderers right within the ranks of the organization which is supposed to protect and serve the people. I might be jumping to conclusions, but what if it is true, as claimed by Mr. Matubato? Was the action of the Senate yesterday, stripping me of my committee chairmanship, going to help to uncover the truth? Or was it part of the plan to hide the truth? I hope it's not the latter. I still bear a great amount of respect for my colleagues. I believe that their action yesterday was born out of an honest desire to diffuse the unnecessary political complexion of the investigation by choosing a more, shall we say, neutral and non-controversial senator to lead the investigation. At this point, I'd like to sincerely congratulate Senator Richard Gordon for having been vested with the vote of confidence of the Senate and for accepting the burden of investigating the current phenomenon of extrajudicial killings. I believe in his capability to carry out a serious probe into these incidents and get to the bottom of the killings. I watched his career as a senator several terms, and I am convinced that he possesses the integrity and the courage not to be cowed by the executive and act as a mere lackey of Malacanang. I believe that he is also capable of exercising that impartiality that Senator Cayetano has repeatedly drilled into our heads that I'm not capable of. I believe that Senator Gordon bears more fortitude and strength than I did to be able to call out and censure any colleague who transgresses the boundaries of unparliamentary speech when he accuses Liberal Party senators of conspiring to overthrow the president without presenting a single piece of evidence, while accusing me of having prejudged the EJK investigation on the basis of an eyewitness account coming from a man who claims to have been an original member of the so-called Davao Death Squad until he was betrayed and framed up by his own comrades for a crime he did not commit. Excuse me, Mr. President. I am fervently convinced that with his experience and no-nonsense personality, Senator Gordon will be more able to throw out any attempt to badger, harangue, abuse, or otherwise malign a witness by misleading and forcing him to admit that the reason he is testifying is because he was recruited by the senators of the Liberal Party to trigger the ouster of the president and to put in Malacanang Vice President Leni Robredo, whom the witness admitted he barely knows. This is the kind of pretentious and hypocrite objectivity
coming from Senator Cayetano that Senator Gordon will be facing. I wish you good luck, sir. I can tell you it was not a pleasant experience for me. Not at all. You can have the Justice Committee as well as the offensive and unparliamentary antics of Senator Cayetano. Package deal po yan. On the other hand, you will still have me as a member of the Justice Committee. I promise to behave and not give you a hard time. A Senator Cayetano is enough. I will not bother you with another obnoxious personality in your hearings in the Justice Committee. May nakasusap po akong taxi driver noong isang araw. Ang sabi niya ay parang magulo na naman sa bansa natin, katulad ng pagkagulo ng bansa sa ilalim ng ilang mga nakaraang administrasyon. Patayan dito, bombahan doon, mga bangkay na naglipana sa daan, mga barilan ng mga riding in tandem, mga abuso ng mga kapulisan sa mga pag-raid at pagtukhang sa mga urban poor areas, etc., etc. Sa totoo lang po, wala akong nakausap na taxi driver. Ginaya ko lang po ang estilo ng pagkwento ni Senator Cayetano para patunayan niya na ang Pilipinas ay kasing safe na ng bansang Singapore. Sa totoo lang po, medyo nabilaukan ako. Tatlumpung tao kada araw sa Singapore para sila ay maging ligtas? Kailan din ba nilang magtokhang para malipo lang mga mapanganig ng mga pusher at addict at malinis ang mga komunidad ng masasamang elemento? Kailangan ba nilang padanakin ang dugo sa kanilang mga kalsada upang mapanatag ang mga tao na may ginagawa ang gobyerno para mapuksa ang kriminalidad? Kailangan din bang may mamatay na 4 o 5 taong gulang na Singaporean sa kamay ng mga vigilante dahil ang lolo o tatay nila ay mga markadong pusher o addict? O ibang pamamaraan ba ang ginawa ng Singapore para mapanalig ang tao sa respeto, sa kaayusan at sa paghahari ng batas? Ang pamamaraan ng patayan para magkaroon ng katahimikan ay magdudulot lang ng katahimikan ng sementeryo. Papunta na po tayo doon dahil unti-unti nang pinupuno ng administrasyong ito ang ating mga sementeryo sa kanilang pagkibit balikat kung hindi man tahasang pag-engganyo sa isang marahas na landas tungo sa pagpuksa ng literal sa mga kriminal. The point is, Senator Cayetano wants to impress upon us the Singapore-like safety of our community. Anecdotes will not pass any known academic standard to prove his proposed thesis that our countrymen feel safe. I, for one, do not feel safe. What with the President unleashing the might and power of the whole executive branch, the other half of Congress, and 1/24 of the Senate to go after me and destroy me. A single senator from Bicol who wants nothing else in the world but to be and play with her dogs at home and to see that the killing stop and justice be done to those who already fell during the night.
The next time Senator Cayetano recites his now famous anecdotes about how safe we are, maybe he can include my own story. Definitely it is not a story of being safe. It is a story of being the first target of a new McCarthyism in our time, of being singled out by the powers that be for daring to think differently and to advocate passionately for what one believes in. Matagal na po itong linya ng kanyang mga bayarang trolls sa social media. Tayo nahantong sa ganito. Na ang mga nagnanais ng maayos at naaayon sa batas na laban sa kriminalidad ay mga nababansagan ng mga adik at nawawalan ng kalayaan na sumalungat sa pamamaraan ng tinatawag na pagbabago sa pamamagitan ng kaliwat kanang patayan. At ngayon na napapalapit tayo sa paghubad ng katotohanan na ang ganitong pangyayari ay naganap na sa Davao City, ay biglang i-declare na vacant ang committing dumidinig sa paksa ng patayan dahil lang sa sinabi ng pinakadakilang tagapagtanggol ng Pangulo sa Senado at sinigundahan ng isang senador na galing sa mga mahihirap na ngayon ay walang tigil na tinutukhang ng mga pulis. On a personal note, I do not know where all of this will end for me. In the midst of the House inquiry, the Ethics Committee complaint, the election protest, the DOJ persecution, and the President's attacks. Honestly, this is all the fault of President Gloria Macapagal Arroyo when she appointed me as chair of the Commission on Human Rights, where I learned the value of human life and human dignity regardless of one's station in life. This is also the fault of President Benigno S. Aquino III, when he appointed me as Secretary of Justice, where I learned to fight the abuse of power, corruption, and have taken to heart the principle that peace is a work of justice. Ang kapayapaan ay bunga ng hustisya. Walang kapayapaan kung walang hustisya. Pasensya na po ang ating mga kababayan kung natuto ako sa CHR at sa DOJ na bago patawa ng karampatang kaparusahan at ang seguridad ng lahat na maging tahimik sa loob ng kanilang tahanan. Gaano man po kaliit ang dampa, ang bawat tahanan ay palasyo nang namamahay doon. Yan ang itinuro sa atin sa batas. Kung gaano kabuo ang respeto ng mga pulis na nagtutukhang sa Forbes Park at sa Dasmariñas Village, ganun din dapat ang respeto na pinapakita nila sa mga tinutukhang nila sa mga maralitang nakatira sa mga tabing ilo at estero. Mayaman man o mahirap, kapag tinukhang mo, dapat ay pantay-pantay. Huwag yung mga berdugong pulis ang ipapadala sa mga dampa sa estero at mga pulis na parang sumasali sa modeling contest ang ipapadala sa Forbes Park. Sasabihin na naman po siguro ni Senator Cayetano na hindi na naman mga nagmo-model na pulis ang pinapadala sa Forbes Park. Figure of speech lamang po yun. Hindi dapat intindihin ng literal. I became CHR chair and DOJ secretary not because I sought those positions to which I was appointed. One can say that all these were all accidents of history. It is only this position that I hold now that I chose to work hard for, to get by tirelessly campaigning and eventually being elected by more than 14 million Filipino voters. Kaya mahalaga po sa akin ang posisyon na ito dahil katulad ninyo po, mga minamahal kong kapwa ko senador, pinagsikapan at pinaghirapan ko itong ipagkatiwala sa akin ng mga botanteng Pilipino.
Ginagampanan ko lamang ang aking tungkulin bilang isang kandidato. Ito po ang programang dala ko ngayon, mga mahal kong kababayan na bumoto sa akin. Ninais ninyo na ito ang programang dalhin ko. Kung sa pagnanais kong isulong ang programang ito ay tatanggalin ako sa pagkapinuno ng Komite ng Hustisya at Karapatang Pantao, ay parang hinubad na rin nila sa akin ang mahalagang bahagi ng mandatong ito. Pero tatalima po ako sa desisyon ng Senado. Hindi naman dito natatapos ang laban. Nag-iba lang ang anyo at posisyon ng mga magkakatunggali. Pero malinaw pa rin ang adhikain at pananalig na sa bandang huli ang hustisya at karapatan ng bawat mamamayan ng mananaig, hindi ang dikta ng kapangyarihan. Sa Roma, noong unang panahon, pinagdiriwang ang mga general na matagumpay na sumakop ng mga ibang bayan sa pamamagitan ng isang parada kung saan nakasakay ang general sa isang karyote na hila ng 40 kabayo habang papasok sa syudad ng Roma. Sa likod niya ay isang alipin na may hawak na ginintuang koronang laurel sa itaas ng ulo ng general. Sa kahabaan ng prosesyon, walang ibang ginawa ang alipin kung hindi bumulong sa tenga ng general ng mga katagang respice poste hominem te memento. Tumingin ka sa likod mo at huwag kalimutan na ikaw ay isa lamang tao. Hindi Diyos, tao. Tao ka lamang. Mr. President, my fellow senators, on the eve of the 44th anniversary of the declaration of martial law, we must remember that all power, no matter how seemingly absolute, is fleeting. What is permanent is truth and justice. Ang lahat ng kapangyarihan, gaano man kalawak ang nasasakupan, ay naglalaho rin sa panahon. Ang tanging nagtatagal sa habang panahon ay katotohanan at katarungan. Yan po ang sumpa ng mga may hawak sa kapangyarihan katulad natin. Maglalaho din yan sa daloy ng panahon. Pero ang katotohanan at katarungan ang mananatili. Katulad po ng sinapit ng Rehimeng Marcos noong 1986, ang lahat ng diktadura ay may hangganan din. Marahil hindi ngayon, pero ang panahon ng lahat ng may kapangyarihan ay may hangganan. Marami po sa atin ang pamilyar sa kwento na ito ng Roma tungkol sa alipin na nasa likod ng matagumpay na general na mananakop. Ang hindi pa alam ng marami na ang kinakatakutan ng general ay si Fortuna, na kung tawagin ay ang berdugo ng lasing ng tagumpay, the butcher of glory. Meron na naman pong Roman terms dito para ho sigurado, may kodigo po ako na eksakto yung aking pagkakabigkas. Iubetque eiusdem respicere similis medicina lingue ut sit exotara ot artergo fortuna gloriae carnifex. Pinagbabadyaan ng mga kataga ang matagumpay na general. Tumingin ka sa likod upang mapaamo mo si Fortuna, ang berdugo ng lasing na tagumpay. Sa mga general ng tagumpay at kapangyarihan sa ating panahon, si Fortuna ay inyong kapalaran. Nagbabadya na ang lahat ng hawak ninyo ngayon ay maglalaho sa panahon. Mapaamo nyo man siya at siya pa rin ang kikitil sa inyong pagkalasing sa panandaliang kapangyarihan at tagumpay. Maraming salamat po. Nine minutes, makalipas pang alas 4 ng hapon, ninyo pong narinig
ang privilege speech ni Senator Leila de Lima sa Senado. Samantala, Radyo Inquirer 990 Flash Report. mga kaibigan, Saudia Airlines hinijak. Narito ang flash report mula kay Alvin Barcelona. Go ahead, Alvin. Yes, Racy, isang aeroplano nitong Saudia Airlines ang isolated ngayon dito sa runway ng NAIA Terminal 1 matapos na edeklaran na under threat. Ayon dito kay Connie Bunga ng Media Affairs Division ng Manila International Airport Authorities ay itong kasalukuyan ang nagpapairal itong PNP Aviation Security Group at itong MIAA ng kailang emergency plan. Nasa area na rin itong mga opisyal ng Saudi Airlines para alamin itong nangyari dito sa kanilang eroplano. Itong pinag-uusapan natin dito ay ang Saudi Airlines Flight SB872 ang sinasabi na idineklara na under threat ng mga otoridad ng airport. Antabayanan ang mga follow-up report. Alvin Barcelona para sa Radyo Inquirer 990, bayan nagtatanong, mamamayang nag-uusisa. Maraming salamat, Alvin Barcelona, sa iyong flash report. Samantala, tawagin natin si John Scosio dyan sa Senado. John? Rishi, tapos na nga yung privilege speech ni Senator Leila de Lima at ang marami naging punto, no? Unang-una yung sinabi niya o ibinunyag na mga pangalan na hindi bababa sa 24, 21 rito ay mga pulis na sinasabi niya na miyembro, mga hitmen ng Davao Death Squad at 3 ay civilian at ito ay base pa rin sa pinagdududahang testimonya ni Edgar Matubato. At inamin din niya na 2009 pa ay may mga kasama na dun sa mga pangalan na kinukumpirma nila, although itong si Matubato niya ay itinuro ng naunang testigo na hawak nila noong 2009 nung siya pa ang chairperson ng Commission on Human Rights. At sinabi rin ito ng senadora na mali na paratangan na siya ang sumisira sa imahe ng Pilipinas sa international media dahil anya sapat na yung pagmumura ni Pangulong Rodrigo Duterte para makuha ng Pilipinas ang atensyon. Gayon din anya, ipinunto niya maging hindi siya senadora o kahit hindi sila nagsasagawa ng pagdinig sa extrajudicial killings ay mapapansin din ng international media itong mga nagaganap na patayan. At may mga pagkakataon din na pinuntirya niya, no, yung mga estilo ni Senator Alan Peter Cayetano na banggitin ko wala dito ngayon sa session hall, no. Tanging siya lamang ng senador na wala dito sa session hall. At ang paratang niya, pahiwatig niya ay gawa-gawa ni Senator Alan Cayetano itong mga sinasabi niyang kwento at ginaya nga niya, no, ginaya niya na umani ng tawa sa mga narito ngayon sa session hall yung istorya ng taxi driver. At isa rin sa mga ipinunto ni Senator Leila de Lima ay yung sinabi ni Senator Cayetano kahapon na ang Pilipinas ay nagiging parang Singapore na. No, ito raw ay malayo anya sa katotohanan. So yan muna ang ilan sa mga naging punto ng privilege speech ni Senator Leila de Lima. Mula pa rin sa Senado, John Scosio, Radyo Inquirer, 990, bayan nagtatanong, mamaya nag-uusap. Maraming salamat, John Scosio, sa iyong report. Maya-maya po mga kaibigan, antabayanan po ang pagpapatuloy ng ating special coverage sa ginagawang hearing dyan sa may Kamara de Representantes, single pa rin sa mga naganap doon sa Bilibid. Samantala, magbabalik po tayo kaagad. Kayo pa rin na nakikinig sa Radyo Inquirer 990. Ang
Ang mga CCTV monitor na ito ang nagsisilbing mata ng Quezon City. Tumatakbo ang mga kababayan nating drug users na gustong magbagong buhay. Dumating sa bansa si U.S. Secretary of State John Kerry para lamang maharang ang tagkang paglilibing kay dating Pangulong Marcos sa libingan ng mga bayani. Trending sa social media ang isang napakalakas na buhawi. Gaano pa kadami ang mapapatay? Wakasan na ang mga aktor ng terorismo ng Abu Sayyaf. may bahagi ng Malate, Maynila kung saan napatay yung pusher matapos na manlaban. Maging maingat, mapagmatsyag at kalmado. We ask the questions. We get the answers. Detalyado, komprehensibo, lahat ng anggulo ay aming uusisain upang maihatid ang buong kwento. We are a nation of inquirers. Panoorin at subaybayan ang Radyo Inquirer 9:90 Special Report tuwing Sabado, 7:00 ng gabi sa pamamagitan ng Radyo Inquirer 9:90 sa AM Band at sa Inquirer 990 Television. Ako si Alvin Barcelona. Ako si Erwin Aguilon. Ako, si Isa Avendaño Umali. Ako si John Malapas. Ako si Ruel Perez. Ako po si Ricky Brosas. Ako, si Donna Dominguez. Ako, si Chona Yu. Ako, si Mariel Cruz. Kami ay nagtanong, kami ay nag-usisa. Ako si Arlene de la Cruz at ito ang Radyo Inquirer 990 Special Report. It's all right with me. Mr. Chair? Okay, so ang request is for one more witness who is Deputy Director Ragos, and then we will dispense muna with the two others for lack of material time, and then after Deputy Director Ragos, then we will open the floor for interpellation. Mr. Chairman, point of inquiry lang po, clarification. It was explained earlier that this is about immunity, that statements made by a witness in these proceedings cannot be used against him in any other proceedings or forum. I would like to ask if this covers as well statements made by another witness that are incriminating to another witness, Mr. Chairman. Does the immunity cover this as well? Like in this instance, the witness has preferred statements that are incriminating against Deputy Director Rago. Does the immunity cover statements that are made not by Rago but by another witness? All of the testimonies covered by this hearing are covered by the immunity. Okay, so shall we now proceed to Deputy Director Ragos? Pansamantala po nating putulin ang ating coverage dyan sa Kongreso para bigyang daan ang report ni John Scosio. Go ahead, John. Tracy, pakinggan natin yung pahayag ni Senator Leila de Lima matapos yung kanyang privilege speech. Fabrication ng mga testimony yan, ng mga ebidensya na yan, yun po ang mga babalikan po sa tamang panahon. Ma'am Secretary Aguila was doing the interview kanina. Kasama siya, isa siya sa mga namumuno ng tropa na yan, ng grupo na yan, na nagpro-propagate ng mga kasinungalingan. Ma'am, it's 3 million ako. Wala po akong tinatanggap. Tracy, sandali. Hinahabol na lamang natin baka magbigay pa ng kalagdagang pa. Okay. Ito na. Of a massive demolition job orchestrated by no less than the president. In order to do what? To damage me, to destroy my credibility, to try to, they think that I would stop
in what I'm doing now. You won't? I won't. You think you are the only one fighting this? Well, I'm sure there are supporters. I'm sure there are people who sympathize with me. Only that, we have some, they're just too scared. We have a climate of fear. So even convicts are being intimidated into falsely testifying against me. But you've been forced to step down. You've lost this one. Pardon? You've lost this part of the battle. You've been forced to step down for now. Well, it's just, it may be a momentary triumph on their part. Of course, I would have wanted to keep the chairmanship of the Justice Committee, Justice and Human Rights, because these are really my core competencies. These are my core advocacies in life, being a formerly CHR chairperson and Department of Justice secretary. But at least I remain a member, so I can still do my job. So, ayan, this is yung pahayag ni Senator Leila. Ayan, naputol po ang linya ni John Escosio. Mga kaibigan, ini-interview po ng mga mamamahayag itong si Senator Leila de Lima pagkatapos ng kanyang isinagawang privilege speech doon sa Senado at sinasabi niya na kanya pong babalikan ang lahat ng mga nag-aakusa sa kanya at kumakalaban sa kanya. Okay, balikan po natin si John. Go ahead, John. Go ahead, John. Okay, mamaya po ay aalamin natin kay John Escosio kung ano pa ang mga karagdagan na detalye mula kay Senator Leila de Lima. Samantala, balikan po natin ang hearing na nangyayari ngayon dyan sa Kongreso. Mr. Chairman, to expedite the proceedings, may I just ask two questions. One, Mr. Ragos, how did it happen that you were connected with Bucor, and at whose authority were you given a dual assignment? Sinabi mo dito partial eh. Yes, sir. Mayroon po kasing department order si Secretary na partial detailed ako sa Bureau of Corrections. Pag sinabing partial, yun nga ang gusto kong concurrent, sir. Concurrent. I'm still the controller of the NBI. At the same time, I am also working at the Bucor. Full-time ka doon sa Bucor? Actually, ganun lumalabas, but I have to run to the NBI to sign vouchers, checks, and anything that are related to financing. Ang natira lang doon sa NBI na trabaho mo is in relation to finance. Yes, because I'm the controller. Otherwise, lahat Bucor ka na talaga. Yes, sir. Okay, that would be all. So, you were partially detailed with the Bucor. Yes, sir. Who was the one who gave you that detail assignment with the Bucor? The then Secretary of Justice, Leila de Lima. I am showing you this Department Order number 677 dated 17 August 2012. Will you kindly go over this and tell us what is the relation of this Department Order 677 to your being detailed with the Bureau of Corrections? That is the department order, sir, detailing me partially to the Bureau of Corrections. May we request, Mr. Chair, that this Department Order number 677 be marked as our Exhibit N? So, while being partially detailed Okay, pansamantala po muna natin naputulin ang hearing sa mababang kapulungan ng Kongreso para bigyang daan ang talumpati ni Pangulong Duterte na nasa Compostela Valley. Medyo talagang Mindanao bugbog. That is why I was hesitant really at first to start a new offensive. Another mga 10 battalions of SASAP for the urban terrorism.
Kayo naman, basisan ko itapon sa buong mundo, kaya. But times would not wait. Yun, nabugbog. Ganon talaga. And Davao is not really to this mga catastrophic bombing. Church, cathedrals was bombed twice, airport, Pantalan. Along the way, several hundreds of people died. And I was really expecting, that is why when the news came in, an urgent call, an explosion, hindi na masyado ako, sabi ko, sinabi ko na yan, nandyan yan. But, you know, tayong mga taga-gobyerno and even the civilian sector must understand the plight of the nation. I've been talking to the MI, sabi nga noon, Murad, that he will go to war without the Moro Bangsamoro law. Mabutit na lang, lahat kami, hindi lang ako, nakiusap sa kanya that, anong makuha natin? So, what will island of Mindanao? Ang istorya kasi niyan dito sa Mindanao, kaya mahirap talaga kunin, is noong 1521, nung si Magellan naglanding sa Leyte, and sabi niya, he discovered the Philippines. Napakagago, tarantado yung buang na mag-discover na we were doing all right. Hindi discover, nandito na tayo. Why should he discover us? We were doing fine. But in a way, he went in, brought his cannons, gunpowder, the muskets, the rifle of the times, and you can shoot somebody na medyo may distansya on the safe side. And that is why they were able to conquer island for island until Luzon. Hindi naman contiguous itong Luzon pati Visayas, but Mindanao is a very solid island. But at that time, he went down his ship. Itong Mindanao, Islam na ito. Almost 100%. Because historically, if you look at the books, and you go into the archives of Malaysia and Indonesia, these things are narrated. And Mindanao was already a port of call. Ibig sabihin, meron na dito mga taga-Sabah doing business here. Now, it was a thriving activity until the Spaniards took notice of it and added it to the territories that they conquered. But they were not able to go inside doon sa pinakabitoka ng Mindanao. Diyan lang sila sa coastal and they were able to build the Fort Pilar. But it was to stop the inroads of the Muslim missionaries. But the Moro people here were already really Islam. To conquer it bloody, and in the war between Spaniards and America, the Spaniards lost. So receded, as part of the surrender, binigay ang Pilipinas, the Marianas Island, including Guam. Mga teritoryo yan, at that time, parehong doon na to. So if you go to Guam, if you have been there, you'd notice na mga apelyido nila, pati pangalan, just like ours, Spanish name. Yan ang ano. And when the Americans took over, they really wanted to get Mindanao. Nalaman nila Mindanao was typhoon belt, and they could plant here more productively than the rest of the country because of the incessant climate changes, bagyo ng bagyo. So that is how it is. And just to a footnote history, but it's very important to consider it. In the campaign against the Moro people, they really killed something like almost about doon sa Pulo, in one massacre, 6,000 men, women, and child. Dito sa Lanao, it's a replete history, patayan. But one particular
incident stands out. And that is the Samar Massacre. Yung Balingiga na bell, kinuha nila. That is a very sentimental thing for us. Because there, 10 years, talagang pinatay nila. Known as the Massacre of Samar. Yun yan. But tayo, because we were assimilated dito sa western side, and America was able to pacify us, ang mga Muslim ang mahirap. I'm talking about this is because ganito. We're talking to the left. And I thank God the things are going smoothly. Baka makatsamba tayo dito. Baka lang. And I hope Teresa and company would succeed. And I'm very willing to accommodate them. An inclusive government, but not a coalition government. I will not agree ever to have a coalition government with them. Pero marami na sila yun. But of course, the known left is Belio, but he is not our enemy, has been the Secretary of Justice. Eh, yung paningin lang niya sa buhay, pabor siya siguro sa, just like me and the others, because anak lang kami ng mahirap. We could not be sympathizing with the may-ari ng barko, aeroplano. Ang amin kasi dito, we grew up in people lang kami, hanggang dyan lang yung, pati yung hanap buhay ng mga magulang namin. But kung makatsamba tayo dito, then we will have a respite of communism. But what I would like to say is this. Kausap ko si Murad, okay. Kapar sabi nila, we'll talk. Noor Miswari, nag-uusap talaga kami. Up to the time yung sa release ng Norwegian. Salamat ako sa kanya. Okay siya. The problem is this. Nung ikot ako ng ikot, there are some groups or sectors na ayaw talaga. And because ang anak kong babae, pero yung lola ko Moro, lolo ko Chinese on the mother side. Yung anak ko si Lovely, Maranao, yan. So I sent her to Hulong. Tapos nakausap ko pa si Tarhata, Tata. Sabi ko, magpunta ako dyan. Pwede ba tayo mag-usap? Sabi niya, hindi ng paraan na kung nandito ka o nandyan kami, dalhin ko. Sige, dalhin mo yung bakit ayaw. Yung ayaw. Dahil nakausap ko yung ayaw talaga. Ayaw magipag-usap at gusto gera. Sabi ko, ano pa ba gusto ninyo? When do you want to stop? Sabi nila. Kasi yung pinakita ko kay Obama, I was trying to explain to him bakit hindi mahinto-hinto ang Mindanao. And also to impress upon him na kayo ang nagbigay ng rason bakit ganito ngayon. Actually, resulta ito ng pagpang-agaw nila sa atin noong panahon ng mga lolo natin. So sabi ko, bakit? Sabi nila, okay lang, Rod, kung kayo magpunta dito, pwede kayong pumasok. Maybe yung ibang grupo, i-hold ka, palalayasin ka. Pero yung iba, wag, kasi talagang galit kami. Then he showed to me the pictures of the something massacre. Yung katawan ng mga inulog nila dyan. Isang butas lang. And so many other pictures. Sabi nila, kasi yung, if you remember, if you are viewing ANC, sabi to ni Lusada, ni Tatad, yung tumanda na sa trabaho na
Hindi naman pretending to know all. Sabi nila, si Rudy, bakit niya ipinakita? 1 century ago yun. Tapos na yun. Hindi nga nila alam, pinakita nga ng mga itong matitigas na mga bata, this wound would never heal. Sabi na. Hindi ito past. Present perfect ito palagi. And because of this, ayaw talaga namin yung Amerikano. Sabi niya, Mayor, kung nandyan yung Amerikano, ang tingin namin, ang aming Amerikano pa rin, ginagamit ang sundalong Pilipino. That is why in one of my statements, hindi ko sinabi kaagad na umalis. I said, there will be some time in the future na paalisin ko ang mga special forces and thereabout. Alayin po natin ang follow-up report mula kay Alvin Barcelona hinggil po sa hijacking ng Saudi Airlines sa NAIA. Alvin? Yes, Racy, ito yung pinakahuling impormasyon kaugnay pa rin nung napaulat na hijacking diyan sa isang flight ng Saudi Airlines. Dito sa pinalabas na impormasyon itong si ABSI Group spokesman, itong si Chief Inspector Samuel Ohilia, may nakatanggap daw ng report diyan sa ABSI Group na meron daw hijacking dito sa Saudi flight na ito yung SB872 at ang kasalukuyang sitwasyon ngayon doon sa runway sa Terminal 1 kung saan nga nakahimpil ngayon itong eroplano ay may mga meron na daw mga security personnel doon at kabilang nga diyan itong Special Operations Unit at itong Special Action Force na ngayon ay naka-standby na doon sa sa eroplano at kasalukuyang nagsasagawa ng clearing operation. At ang sabi pa nito si Ohilia ay patuloy pa rin silang nag-aantabay ng mga dagdag na impormasyon maliban dito sa mga binanggit ko ngayon na mga datos. So yan muna ang follow-up report. Alvin Barcelona para sa Radyo Inquirer 990 pa ay nagtatanong, mamayang nag-uusisa. Maraming salamat, Alvin Barcelona, at babalikan pa rin natin ang iba pang mga detalye sa report ni Alvin Barcelona hinggil dyan sa hijacking di umano at syempre ang talumpati ni Pangulong Duterte. Samantala, magbabalik po tayo kaagad, ang oras natin 4:37. Ito told this him 5 million pesos. What did you tell him? I told him that this is the important task that we will have, that we will do. We will deliver this TARA or quota money to Secretary de Lima. Where is the money located? Ako sa totoo lang kung ganon, if I were the president I would have declared martial law. Total, there is really a rebellion dito.
Nagpapatayan. We lose soldiers. Ako ngayon, I lose on the average man a day. Kasali ang military because I have ordered you guys to join because of the widespread. Nung mayor ako, stricto ako dito. Sabi na, pinapatay ko talaga. The problem is, I did not the whole dimension of the contamination. It was only when I became president at piniga ko na ang lahat, naglabasan hundreds by the thousands. Not let alone yung survey ni General Santiago sa PDEA noon, now it's still Sid La Peña. But there are about 3 million addicts in this country. May tama yan. Ngayon, plus the 700, idagdag mo na lang, total 2 or 3 years na naman yung statement na yon, there has to be an increase in numbers. Kaya, hindi ko maano ang gaano kahirap ang gawin natin. 3,700,000 Filipinos. It's not a joke. Kaya nung natapos itong operate ang mga military pati pulis sa Manila, there was a drastic drop in crime. Ng rape, meron, pero yung hold up, yung patay, yung bata na i-rape maski anong whatever be the age. You know, ayaw nilang maniwala. Magsabi na yung mga Amerikano na that constant use of shabu 3 to 6 months every day, even for one stick, would shrink your brain. Kaya ito talaga lumalaban. Ngayon, alam ko na kung bakit malalakas ang loob nila. Binak up sila mismo ng kaya early on, marami yung patay, kaya lumaban talaga. Because they thought that they had this already license to do something. Kasi ang mga backer nila, galing na doon sa Department of Justice. Some of them, fraternity brothers ko pa. Sorry. Pati yan si Bit Aguirre is my brad also. Pero meron kami diyang mga brad sa San Beda, sa frat ko, kasi si Dilima galing San Beda. So, the scandal is the San Beda scandal. Sus Mario Josep. Pero totoo yan, si Aguirre is, I think, is La Union. Mahusay na abogado yan. Ito yung naglibre ni Webb. Dalawang witness na nagsabi na may puro dugo. Dalawang witness na napalabas ni Aguirre na parang sinungaling. Acquitted, buang. So, yung marami tayong medyo tagilid na. Wabutit na lang, we are freed of the against the if we succeed, that would the last part of my talk with you. I have told all your commanders, the chief of staff, that you will get everything you need to fight the states. For a starter, sabi ko, dahil bilisan mo yung protection, dito sa katawan. You have it. And I also told him to fast track the acquisition of Barrett. Sabi ko, good. The Philippine military is doing good sa sniper. So you better train. But most of all, you have to train yourself. You have to reinvent yourself from a soldier na dyan sa itong terrorism. It will come. Huwag ninyo akong tanongin at dating, it will come. And, the fighting in Sulu
static yung enemy mo, pwede mong isa-isahin lang. Itong NPA habulan palagi. So, but most of all, I think, start to profile or a terrorist. Usually nga nakakap, ka-shades, ang buhok minsan para makita mo peke, nakatupay. That's the wig of the men, tupay. At pag-aralan mo yung, lalo na yung mata. Malikot ang mata ng terorista. I have a photo close-up ng ano nila. So, yan pag-aralan ninyo because terrorism indirect. And maybe, hindi naman masyado kailangan ninyo yung long arms. You'll have to study crime and detection. Bomba. Profiling. How to deal with them kasi ang kalaban natin dyan, hindi naman paramihan. 1, 2, 3, 4, 5. So, baka civilian na kayong lahat. But you have to... Kasi ang terorista naman, hindi naman puputok ng IED dyan sa... Yan, no purpose. If you want to make a political statement, you do it. Mga syudad na maraming, lalo niya mga progressive na New York, meron sila. The other day. Tayo, ganoon rin. Lalo na kung magkalabuan to. It's not so much about the old foggy, but yung mga bata na ayaw talagang makalimutan yung... So that fight was not 1 century ago. That fight was started 1 century going on until now. From the, sabi ko nga, from the sa atin. Ang buhay, ganito lang eh. Where you find yourself in this universe and this planet. Nakita-kita tayo dito, we happen to be Filipinos in this land. So we are here and we want peace. That is why we have the government to run the... We are mandated by law to preserve our territory and protect the citizens. That is our sound duty. And the people pay us. So we must be conscious of that. So kailangan talaga na to demax ang efforts natin when the time comes. Ngayon, lahat ng anti-terrorism equipments, marami na nagpunta. China and Israel. Sabi ko, there will only be at least 1 or 2 source sa ating equipment. Hindi tayo pwede magbasta bili-bili na lang sa iba kasi nakikinig yan sila sa atin. Para tayong buang may satellite sa taas. But there are about 2 countries now where we are safe. Mga kaalyado. But all others, yung firepower, we can get the cheap ones. Pero bigay ko sa inyo lahat. And I hope that as fast as they can produce it, I have decided to arm you all enlisted men ng sidearm, Glock, it's the Glock caliber 45. Glock 30. Buti yan kaya lagay niyan. Tapos punta ka doon sa Mungkayo, inom-inom. Para pag wala nang mabaril, yung pulis na lang ang hinahamon. Yun man ang nababasa ko. Sa ng inuman itong putang inang pulis. Pating itong army, nag-agawan sa microphone sa My Way. Ayun. My Way of Dying. Okay yan kung walang iba ng... But you should get it as fast as Israel can produce it. I'm buying. So ilan kayo? Almost 130,000 plus? So that's 130,000. Bibiliin ko yan para sa inyo. Then the most important one is the... but those doing covert, we can provide you with the thinner one, yung level 3 ata. At least was Armalite.
ang impact dyan is greatly reduced. So yan lang ang mano ko, and you will have the priority sa spending. Because, sabi ko I cannot run a country with the weak armed forces. And run a country with a corrupt police. So inuna ko talaga yung mga general. Wala lang magawa. Lumabas talaga doon sa what little did they know that it was not really our handiwork. Came from somebody else's hand. Tinanggap na lang binasa natin. So, every time I read it, I'm reminded by the guy who said, those things there are all true. And if you want to hear the conversation, no need. Because it was then known, always known. So sana can I have a strong... Total, wala naman akong hingiin sa inyo. Pareho lang tayo, taga-gobyerno. I'm just a co-worker. Parang ako lang yung supervisor. Because in a democracy, the head of state is always elected by the people. But aside from the title, pareho lang tayo. So I'm just as much as you. Lahat ng tapos by the end of the year, you should have felt the increase of salaries. Inuna ko talaga kayo, dublado na kayo ng mga pulis. So yung few in the army but plenty of the police. Ang pulis, inilibing mo, kung mamatay, tag-2 pamilya ang pinaka-minimum, 2 pamilyang umiiyak. Walang ginawa kasi itong mga gago na to, kundi mag-standby dyan sa mga bar. Kundi kung sino yung maganda, usually may sugar daddy yan. Yung matanda na lang god. Pero ang chok-chak na genuine, dito ang mga polis nga batanon. Well in love, so some of them, muna din ako gusto sila, biyaan ang pamilya. Kaya binubugbog ko talaga yung mga buang na yan Magsumbong yung asawa. Isuntok, isipa, dito pa. Sabi ko wag na. Okay lang. So, namamasan itong pulis, hindi mo na, lalo na yung, yung PNP na, Jesus Mario, sir. Mas una pa yung, gusto kong ibalik yan sa ibalik ko yung Philippine Constabulary. Please ngayon, dyan na kayo, saan kayo? But I will return the Philippine Constabulary under the 4 commands, Army, tapos Philippine Constabulary. Kasi kailangan ko ng tao, yung sa urban terrorism, like this up, yung mga yung iba dyan, wala na. I forgot, is the list with you? Itong aide ko, ito, she's Shine. She's si Tausog. Na ito? Aide ko. The last. And it is still being validated until now. Sa drugs, ang kalaban natin, ang gobyerno mismo. Kasi dito, puro karamihan dito, halos kalahati, barangay captains. That's the reason why I joined the call for suspension of the barangay election. One is that it's expensive. But more than that, ito yung mga first, you'll have the precursors of narco-politics. Nabasa na ninyo yan. Kayong mga official, binigyan ko kayo ng libro. Because itong mga to, they will money again to be re-elected. Pag nandyan yan sila, they hold power. Basking anong gawin mo, because the law vests in them power, talagang pabalik yan. And it will be the beginning of a narco-politics in this country.
if I do not interdict itong mga to, mga governor, mayors, congressman, ito first page pa lang, oh. Region 1, elected official, Mayor Rinaldo Flores, Nagilian, La Union, validated 3 times. Yun kaya, importante na marunong ako maggamit ng power ko. Tanggalin ko yung, sabihin ko sa military, pati police na akasahan, umalis kayo dyan. Return to your mother unit immediately within 24 hours. O kita mo, pag nawala, sinabi ko sila, pumunta kayo sa krami, you report. O di takbo-takbo ang mga buang. Pero hindi po yun napatakbo, mayabang yan eh. O nung sinabi ko, 24 hours, patayin ko. Kasi pag hindi, sabihin ko talaga sa kanya, gamitin mo yung howitzer mo, pasabog. Because that will mean the end of the Republic of the Philippines. Then I said, you had books. We will be like South America. Failed states. Mayor doon, nag-take ng oath, babae, umaga. Pagkahapon, patay. Anak, you do not want that for your country. Lalo na kayo. You're here, your children, wala kayo. You're not the ordinary husband that would take care of the family with your presence there. Eh kung magkalat ito ng ganito, kasi gaya ng Manila, magpulot ng bata, mawala, makita na lang doon sa ano, patay, gaya dyan sa Mandog, may reunion isa December, ang bata na 6 months old, dinala ng nanay kasi reunion, kinarga ng kapatid niya, oh, ito pala ang pamangkin ko. Then suddenly nawala. Ito totoo to, check. May nakita na doon sa riverbank sa Mandong, bukas na yung tiyan ng bata. Tapos tanungin mo, bakit mo maginawa yan? Sagutin ba naman ako? Sabi, ikaw, sagutin ka ng ganon. Eh, ganon talaga ako, Mayor. Wala nga akong mahindot, pati yung mga kambing na... Ay, sabi ko, tangina ko. Timing talaga siya. Eh, yung Christmas na may nagregalo sa akin na 357 snub nose. Ruger. Adi, tama-tama talaga. Putang ina dyan sa istasyon. Sabi ko, alam eh, kung ganito ang ano natin, hindi ako nagtatakot sabihin na Marcelo. Basta ang sinabi ko ganito, and I'm going, stick to your mandate. Do no wrong. Order to go after these criminals. Go after them. Ang mga CCTV monitor na ito ang nagsisilbing mata ng Quezon City. Tumatakbo ang mga kababayan nating drug users na gustong magbagong buhay. Dumating sa bansa si U.S. Secretary of State John Kerry para lamang maharang ang tagkang paglilibing kay dating Pangulong Marcos sa libingan ng mga bayani. Trending sa social media ang isang napakalakas na buhawi. Gaano pa kadami ang mapapatay? Wakasan na ang mga akto ng terorismo ng Abu Sayyaf. May bahagi ng Malate, Maynila kung saan napatay yung pusher matapos na manlaban. Maging maingat, mapagmatsyag at kalmado. We ask the questions. We get the answers. Detalyado, komprehensibo, lahat ng anggulo ay aming uusisain upang maihatid ang buong kwento. We are a nation of inquirers. Panoorin at subaybayan ang Radyo Inquirer 990 Special Report tuwing Sabado, 7:00 ng gabi sa pamamagitan ng Radyo Inquirer 990 sa AM Band at sa Inquirer 990 Television.
Ako si Alvin Barcelona. Ako si Erwin Aguilon. Ako, si Isa Avendaño Umali. Ako si Jong Manlapas. Ako si Ruel Perez. Ako po si Ricky Brosas. Ako si Donna Dominguez. Ako si Chona Yu. Ako si Mariel Cruz. Kami ay nagtanong, kami ay nag-usisa. Ako si Arlene de la Cruz at ito ang Radyo Inquirer 990 Special Report. Tatanungin ko ang lahat ng nararapat itanong. Tatanungin ko si Manong at Mana. Friends. Office mates. Si Obama At ang barangay tanod. Tatanungin ko ang mga taong dapat tanungin para sa mga bagay na dapat ipaliwanag. Para sa bansang kailangan magtanong. para sa kinabukasan ng ating bayan. Balanseng pagbabalita, walang takot na pamamahaya. Kasama sina Racy Amado at Jupiter Torres. Ito ang Radyo Inquirer Balita. Sa ulo ng mga balita, isang commercial plane ng Saudi Airlines na galing Jeddah in-isolate paglapag sa NAIA Terminal 1 dahil sa umano ay hijacking. Senator Laila De Lima ay diniin ng mga testigo sa pagdinig ng Kamara sa Droga sa Bilibid. 3 milyong piso na pupunta umano sa senadora kada buwan. Senator De Lima binalaan ang mga umaatake sa kanya na may araw din ang mga ito. Pangulong Rodrigo Duterte nagbabala pa ng pagsabog sa ibang bahagi ng bansa. Pagbasura ng Senate Electoral Tribunal sa disqualification case laban kay Senator Grace Poe, pinagtibay ng Korte Suprema. Isa naman ang patay, 3 sugatan sa sunog sa Pasig City. Balita si Bayong Dagat, ground test sa bagong high-power rocket engine ng North Korea nagtagumpay daw. Sa sports, Donnie Ahas Nietes tinapos na ang training para sa laban kay Edgar Sosa. At sa balitang showbiz, Charlie's Angels star Drew Barrymore bumisita sa Pilipinas. Radyo Inquirer Balita. At ngayon sa detalye ng mga balita, isang commercial plane ng Saudi Airlines mula sa Jeddah ang in-isolate paglapag nito sa NAIA Terminal 1 dakong alas 3 ng hapon dahil sa ulat ng umano ay hijacking. 20 milya bago ang landing sa NAIA Terminal 1, nakatanggap ng abiso ang Manila International Airport Authority mula sa Manila Control Tower na under threat ang Saudi Airlines Flight SVA 872. Nasa site ang MIAA kasama ang PNP Aviation Security Group at naka-standby sa isang designated na isolation area. Nasa lugar na rin ang mga executives ng naturang airline kasalukuyang inimbestigahan ang insidente. Samantala, nasa isolation area pa rin sa dulong bahagi ng runway C-06 ang flight SV872 ng Saudi Airlines dahil sa umano ay emergency situation sa loob ng naturang eroplano. Sa unang pahayag, sinabi ng Manila International Airport Authority na galing sa Jeddah, Saudi Arabia ang nasabing flight. Maraming mga pulis sa ilalim ng eroplano, samantalang patuloy ang pag-ikot sa runway ng mga mobile cars ng PNP Aviation Security Group. Karamihan sa mga pasahero ay galing sa Hajj pilgrimage ayon sa mga otoridad. Naglanding sa NAIA Terminal 1 ang nasabing eroplano pasado alas 2 ng hapon kanina at kaagad itong pinaligiran ng matauhan ng ASG ng Philippine National Police. Radyo Inquirer Balita.
Sa ibabalita, 2 convicts sa New Bilibid Prison at isang opisyal ng gobyerno ang nagdiin kay Senator Leila De Lima sa umano'y illegal drugs trade. Sa pagdinig ng Kamara sa Droga sa Bilibid, sinabi ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre na idiniin si De Lima ng convicted robber at drug dealer na si Herbert Colanco at convicted kidnapper na si retired Police Major Rodolfo Magleo Pat, o pati si NBI Deputy Director General Rafael Ragos. Ayon kay Aguirre, sinabi ni Colanco sa DOJ na nangongolekta siya ng 3 milyong piso sa Bilibid drug trade noong si De Lima ang Justice Secretary. Habang si Ragos aniya na nagsilbing officer in charge ng Bureau of Corrections sa termino ni De Lima sa DOJ ay umamin na nag-deliver siya ng 5 milyong piso para sa dating kalihim. Ang testimonya ni Ragos aniya ay suportado ng driver escort nito na si Junior Ablen. Sinabi ni Aguirre na sa kanyang affidavit sinabi ni Ragos na nag-deliver siya ng 5 milyong piso sa bahay ni De Lima sa Parañaque. Ang umano'y driver lover ni De Lima na si Ronnie Dayan ay present anya sa naturang delivery. Dagdag ni Aguirre, si JB Sebastian na nag-ooperate ng bentahan ng shabu sa Bilibid ang nagkalap ng pondo sa kampanya ni De Lima noong tumakbo itong senador. Samantala, alamin muna natin ang update sa eroplano ng Saudi Airlines sa NAIA Terminal 1 sa pamamagitan po ni Alvin Barcelona. Ito, kasalukuyang nagsasagawa ng press conference itong si GM Edmond Real. Kaugnay pa rin itong insidente dito sa NAIA Terminal 1 kung saan nga ang involved ay itong eroplano ng Saudi Airlines. Dito sa kanyang sa kanyang press conference, sinabi nito na normal naman yung operations ng NAIA Terminal 1 at ang nangyari pala dito, noong 2:16 PM naka-receive itong tower ng NAIA Terminal 1 ng distress call 20 miles ahead dito sa NAIA Terminal 1. Kaya agad na ginawa nitong si GM Real ay nag-convene ng crisis management team at nagpatakbo nga ng mga responders doon sa isolated area itong runway ng Terminal 1. Pero ito, ang sinasabi ngayon ni GM Real, parang ang advisory ng crew nitong Saudi Airlines flight na galing sa Jeddah, itong SB872, ay nagkamali lamang daw yung crew ng bibigay ng distress call. Pero ganun pa man, para on the safe side daw, ay nagpadala pa rin siya ng mga responders dito nga sa runway ng o isolated area ng runway ng NAIA Terminal 1. Sa ngayon ay ang sabi nitong si GM Real ay magpapababa ng mga pasahero mula doon sa Saudi Airlines flight SB872. Pero para para matiyak ang kaligtasan ng lahat, ay i-inspeksyonin ang lahat ng mga bagahe ng ito. Actually, may naka-standby na ng mga x-ray machines pagbaba nitong mga pasahero para ma-inspeksyon itong mga gamit at matiyak na walang banta itong dala itong mga bagahe ng mga pasahero na sakay nga nitong Saudi airplane. So, yan muna yung sitwasyon. Samantala, ito dagdag ko lang yung sitwasyon dito ngayon sa runway, nakikita ko ay meron pa ring mga sasakyan doon sa sa bandang hulihan itong eroplano. Ito yata yung rumisponde kanina na bahagi ng anti-hijacking team at itong ABSE group na rumisponde nga matapos matanggap itong distress call mula sa crew ng Saudi Airlines. So yan muna pansamantala ang sitwasyon dito sa NAIA Terminal 1, Alvin Barcelona. Para sa Radio Inquirer 990 ang bayan nagtatanong, mamaya nag-uusisa. Radio Inquirer Balita.
Samantala, pinlano umano ang ginawang paglilipat sa mga high-profile inmates sa National Bureau of Investigation noong December 2014. Sa kanyang pagharap sa House Justice Committee, sinabi ni retired Police Major Rodolfo Magleo na ang gang leader na si JB Sebastian ang nasa likod kaya nailipat ang tinaguriang Bilibid 19 sa NBI. Si Magleo ay isang convicted kidnapper at advisor ni Sebastian. Ani Magleo, malakas si Sebastian kay Senator Leila de Lima noon na Justice Secretary pa ito at nagtutong umano ang senadora sa kubol ni JB. Nang sila lamang ang dalawa na nasa loob ay tumatagal sila doon ng 3 hanggang 4 na oras. Ani Magleo, isang gabi bago mailipat sa NBI ang mga high-profile inmates, binanggit na sa kanya ni JB ang mangyayari. Doon naman niya napatunayan kung gaano kagaling at kalakas si JB kay de Lima dahil matapos maipatapon sa NBI ang Bilibid 19 ay naging king of drug lord si JB sa Bilibid. Ang nasabing Bilibid 19 umano ay hindi nakikipag-cooperate noon sa drug operation ni Sebastian kaya sila naipatapon sa NBI. Magugunita na dinala sa NBI ang mga high-profile inmates matapos ang ginawang paggalugad sa Bilibid na nagresulta sa pagkakadiskubre ng mararangyang pamumuhay nila sa bilangguan. Inamin naman ng dating PNP Chief Inspector at convicted kidnapper na si Rodolfo Magleo na personal niyang kilala si Senadora Leila de Lima. Sa pagdinig ng House Committee on Justice hinggil sa paglaganap ng iligal na droga, sinabi ni Magleo na taong 2011 nang magkakilala sila ni de Lima sa loob ng New Bilibid Prisons. Ipinatawag umano siya ni de Lima na sa panahong iyon ay kalihim pa ng Department of Justice kasama ang 3 pang inmates. Ayon kay Magleo, inutusan daw ng dating Justice Secretary ang umano'y driver at lover nito na si Ronnie Dayan na kunin ang kanilang cellphone numbers. Kapalit nito ay ang pagbigay naman daw ni de Lima sa kanilang 4 ng kanyang personal na numero. Ayon pa kay Magleo, sinabihan daw sila ni de Lima na tumulong sa pagpapanatili ng peace and order sa loob ng Bilibid. Nang matanong naman ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre II kung may nalalaman si Magleo tungkol sa umano'y relasyon sa pagitan ni de Lima at Dayan, sinagot ng dating opisyal ng PNP na may nararamdaman siyang something intimate sa dalawa. Dagdag pa ni Magleo, minsan daw ay pumupunta si de Lima at Dayan sa kubol ng drug lord na si JB Sebastian at nagtatagal umano sa loob ng 2 hanggang 3 oras. Pinahihintay lamang daw ng mga ito ang kanilang mga bodyguard sa labas ng kubol upang doon na lamang magbantay. Si Magleo ay isa lamang sa 6 na mga testigo na iprinisinta ng Department of Justice sa unang araw ng pagdinig tungkol sa isyu ng drug trade sa loob ng Bilibid. Samantala, taliwas sa pahayag ng mga kongresista, naging sentro ng pagdinig ng Kamara ukol sa droga sa Bilibid si Senator Leila de Lima. Ilang testigo ng DOJ ang naghayag na sangkot umano si de Lima sa paglaganap ng kalakalan ng droga at iligal na aktibidad sa New Bilibid Prisons. Ang kabuang detalye mula kay Isa Avendaño Umali. Naging sentro ng pagdinig ng House Committee on Justice ngayong araw si Senadora Leila de Lima. Ito'y taliwas sa mga naunang pahayag ng mga kongresista na hindi ang dating DOJ Secretary ang target na investigasyon hinggil sa paglaganap ng mga sindikato ng droga at illegal drugs sa National Bilibid Prisons o NBP. Eksaktong 9:30 ng umaga nang magsimula ang congressional inquiry sa pamumuno ni Chairman Reynaldo Umali at gaya ng inaasahan ay no-show itong si de Lima. 6 na saksi ang dumating sa Kamara. Lahat nakakuha ng immunity mula kay House Speaker Pantaleon Alvarez. Pero bukod kay de Lima at umano'y driver-lover nito na si Ronnie Dayan, isang dating security aide ng senadora ang napangalanan na nagsilbing bagman umano sa mga illegal na transaksyon sa loob ng Bilibid. Unang sumalang si Rodolfo Magleo, convicted kidnapper, sinundan ng drug lord na si Herbert Colanco, na kapwa nagsiwalat na ang security aide ni de Lima noon sa DOJ na si Jonel Sanchez ang madalas nitong makatransaksyon maliban pa kay Dayan. October 2013 na magsimulang magbigay ng 3 milyong pisong payola si Colanco kay de Lima na mula raw sa pagtutulak ng droga, pagbebenta ng mga inumin at iba pang racket sa loob ng Bilibid. January 2014 na una raw makausap ni Colanco si de Lima sa telepono dahil gusto niyang makasiguro ng nooy Justice Secretary na siya talaga ang katransaksyon niya. Binanggit din ang numero ng cellphone ni de Lima na nakuha niya mula kay Sanchez. Sa kasagsagan ng pagdinig,
kay De Lima ang numero. Mayroon din umanong hawak na resibo si Colanco na nakapangalan kay Sanchez nang padalhan niya ito ng hiningin pangkain at panggasolina. At dahil sa may plano umanong sumabak sa politika si De Lima, kinausap siya ng drug lord na si JB Sebastian para sa pagbebenta ng illegal na droga, pero dahil sa wala siyang tiwala dito, ay hindi agad siya pumayag. Bukod dito, isiniwalat din ni Colanco na maging si dating Dagdag pa ni Colanco, aabot naman sa 1.2 million pesos ang natatanggap ni Bureau of sina Sanchez at talent manager ni Colanco na si Renante Diaz. Mula dito sa Kamara, Isa Vendaño Umali, Radyo Inquirer 990, bayang nagtatanong, mamamayan nag-uusisa. Samantala, alamin natin ngayon ang update sa hearing na nagaganap dyan sa Kongreso sa pamamagitan ng nagbabalik na si Isa Vendaño Umali. Jupiter, dalawang taga National Bureau of Investigation o NBI ang umamin na personal silang naghahatid noon ng drug money sa bahay ng nooy Just Secretary at ngayon Senadora na si Laila De Lima sa Parañaque City. Sa pagdinig pa rin ng House Committee on Justice, sumalang bilang testigo sina NBI Deputy Director Rafael Ragos at dating OIC ng Bureau of Corrections at NBI agent na si Jovencio Ablen. Ang dalawa ang magkasama na naghahatid umano ng pera diretso sa bahay ni De Lima. Ayon kay Ragos, November 2012 nang ma-assign siya sa Bucor at doon siya nagsimulang mag-deliver ng drug money kay De Lima. Ang una ay nakita niya sa kanyang quarter sa Bucor na nagkakahalaga raw ng 5 million pesos. Ang nasabing pera ay galing umano sa drug lord na si Peter Ko na nagpapatuloy pa rin ng illegal drug trade transaction. Malamang ay bukas na maipresenta ng Department of Justice. Pero sa kasulukuyan, Jupiter at Racy, ay ongoing yung interpellation ng mga kongresista na nagpalista para nga makapagtanong sa mga natitirang resource persons o witnesses na naririto pa rin sa nagpapatuloy na investigasyon ng House Justice Panel hinggil sa paglipanan ng sindikato ng droga at illegal drugs sa Bilibid. Isa Vendaño Umali, Radyo Inquirer 990, bayan nagtatanong, mamamayan nag-uusisa. Radyo Inquirer Balita. Samantala, matapos mapatalsik kahapon si Senator Laila De Lima bilang chairperson ng Senate Committee on Justice and Human Rights, hindi pa malinaw ang magiging kapalaran ni Edgar Matobato, ang self-confessed member ng Davao Death Squad na tumistigo sa Senado noong nakaraang linggo. Ngayon na si Senator Richard Gordon na ang bagong chairman ng komite, hindi pa tiyak kung may bearing o kikilalanin ng komite ang lahat ng naging salaysay ni Matobato. Sa panayam ng Radyo Inquirer, sinabi ni Gordon na pag-uusapan muna ng mataas na kapulungan ang magiging kapalaran ni Matobato, kabilang na ang lahat ng kanyang mga nailahad sa pagdinig ng Senado na sumentro sa umano ay patayan sa Davao City. Ani Gordon, unang-una, mismong si Senate President Coco Pimentel III ay tumutol sa hirit na mabigyan ng proteksyon si Matobato. Hindi kasi aniya nakonsulta man lang ang Senate President hinggil sa pagtestigo ni Matobato sa Senate probe. Sa Huwebes, ang target ni Gordon na may pagpatuloy ang investigasyon ng komite pero ayaw nitong ituloy ang pagtukoy sa hearing bilang pagdinig sa extrajudicial killings. Aniya, hindi lang naman EGKS ang iniimbestigahan kundi iba't ibang uri o pamamaraan ng pagpatay. Tiniyak din ni Gordon na sa ilalim ng kanyang chairmanship hindi uubra ang bangayan o patayan ng mikropono. Sinabi ni Gordon na nakakahiya ang Senado kung napapanood sa buong mundo na nagbabagayan ang mga mambabatas.
Samantala, wala pa ring tigil ang operasyon ng pulisya laban sa mga pinaghihinalaang sangkot sa ilegal na droga sa Maynila. Kabi-kabilang buy-bust operation sa Magdamag kung saan aabot sa 6 na drug personalities ang nasawi. Ang detalye ng balita mula kay Jong Manlapaz. 6 na katao ang namatay sa bahagi ng Maynila, lahat ay may kinalaman sa bawal na gamot. 5 sa 6 na napatay ay binawian ng buhay sa kabaan ng riles ng PNR. Kabilang dito na binawian ng buhay si Buboy Centeno matapos manlaban sa ikinasang buy-bust operation sa gilid ng riles ng PNR sa Hermosa Street, Tondo, Maynila kagabi. Nagpositibo sa buy-bust operation si Centeno matapos na makabili ng 300 piso ng hinihinalang shabu ang mga pulis. Ayon sa MPD Homicide Division, 3 tama ng bala sa dibdib at tagiliran ang ikinamatay ng suspect matapos na manlaban sa mga pulis. May nakuha rin 5 sachet ng hinihinalang shabu at isang caliber 38 ng baril. Patay din sa gilid ng riles ng PNR ang 2 hinihinalang suspect na kinilala lamang sa alias Larry at alias Dondon matapos manlaban sa buy-bust operation sa Algerica Street, Sampaloc, Maynila kaninang madaling araw. Ayon kay Senior Inspector Pidencio Sabalo Jr., hepe ng SAID ng Sampaloc Police Station, isang pulis ang bumili ng 500 pisong halaga ng shabu sa mga suspect pero nakatunog umano ang mga target na may mga pulis sa labas kaya nagtangka ang mga ito na manlaban. Nasa watchlist ng MPD Station 4 si alias Larry, may standing warrant of arrest para sa kaso na may kinalaman din sa illegal na droga. Matapos mapatay ang mga suspect, mabilis na rumisponde ang EOD at nagsagawa ng render safe procedure bago pinasabog ang nakuhang granada. Maliban sa granada, nakakuha din ng 38 caliber at ilang gramo ng shabu ang mga pulis. Isang bangkay na lalaki ang natagpuan na hinihinalang biktima ng summary execution sa Sampaloc, Maynila. Isang taxi daw ang nagbaba sa biktima at pinagbabaril naman ng riding in tandem. May busal sa bibig, nakabalot ng plastic at duct tape ang muka at nakatali ang mga kamay ng lalaking ito nang matagpuan sa Lacson Avenue, Sampaloc, Maynila. Pasado alas 4 ng madaling araw. Kwento ng mga tanod ng Barangay 429 Zone 44, nakaranig sila ng 3 sunod-sunod na putok ng baril bago madiscover ang bangkay. Nakalagay din sa labi ng lalaki ang isang babala na talamak na magnanakaw at pusher ako, bagbago na kayo, habang may nakuhang 3 sachet ng shabu sa biktima. Jong Lapas para sa Radyo Inquirer 990, bayang nagtatanong, mamayang nag-usisa. Samantala, 77 pulis nagpositibo sa random drug test ng PNP. Detalye ng balita mula kay Ruel Perez. Pumalo na sa 77 ang mga pulis at non-uniform personnel o NUP ang nagpositibo sa isinasagawang random drug testing ng Philippine National Police. Ayon kay PNP spokesperson, Senior Superintendent Leonardo Carlos, nabagay na bilang 71 dito mga PNP personnel habang 6 ang mga NUP. Sa pinakahuling datos mula July 1 hanggang September 16, umabot na sa 135,393 personnel ang sumailalim sa random drug test ng PNP. Kaugnay nito sa ilalim ang 77 sa confirmatory drug testing para matiyak na gumagamit nga sila ng illegal na droga. Kasunod nito ang pagsailalim naman sa dismissal procedure ng mga polis na magpo-positibo sa confirmatory drug test. Ruel Perez, Radyo Inquirer 990, bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa. Samantala, balikan natin ang NAIA at alamin natin ang follow-up reporting gil sa Diomanoy hijacking mula kay Alvin Barcelona. Reggie, nagsimula ng magpababa ng pasahero itong mga otoridad sa NAIA Terminal 1 mula dito sa sa eroplano ng Saudi Airlines na kanina ay na-isolate dahil nga doon sa unang napabalita na banta, pero lumalabas pala na false alarm dahil base doon sa crew na nag-explain dito sa mga opisyal ng NAIA Terminal 1 ay nagkamali daw sila sa pagpindot dito sa distress signal. Kaya ngayon ay itong eroplano, bukod doon sa mga pasahero, ay isa sa ilalim dito sa sanitizing at paneling, although yung false alarm dahil bahagi ito ng standard operating procedure para matiyak yung kaligtasan
ng lahat dito sa NAIA Terminal 1. Yan ang follow-up report. Alvin Barcelona para sa Radyo Inquirer 990. Baka nagtatanong, mamamayang nag-uusisa. Radyo Inquirer Balita. Samantala sa iba pang mga balita, alam ko na kayo ay napilitan at napuwersa lamang gamit ang pananakot, panlalait o kaya ay torture, pinapatawad ko na kayo. Yan ang mensahe ni Senator Leila de Lima sa mga taong humarap ngayon sa investigasyon ng Kamara kaugnay sa umano ay talamak na bentahan ng droga sa loob ng New Bilibid prisons. May mensahe rin si de Lima sa mga opisyal ng gobyerno na posibleng nasa likod ng maatake sa kanya. May araw din po kayo. Sa kanyang privilege speech sa Senado, muling inulit ni de Lima na wala siyang kinalaman sa anumang sindikato ng droga sa bansa. Kanya ring binanggit na si Pangulong Rodrigo Duterte mismo ang sumisira sa imahe ng bansa sa buong mundo. Muli ring hinamon ng mambabatas ang mga taga-suporta ni Duterte na buksan ang kanilang mga mata sa pagtatanggol sa Pangulo ng bansa. Pinasaringan rin ni de Lima si Senator Alan Cayetano na maaaring nagtagumpay sila sa pagpapatalsik sa kanya bilang pinuno ng Senate Justice Committee pero hindi ito nangangahulugan na natatapos na ang problema ng bansa sa mainit na issue ng extrajudicial killings. Inisa-isa rin ni de Lima ang pangalan ng mga pulis na umano ay kasabwat ng Davao Death Squad base sa mga naunang testimonya ng self-confessed DDS member na si Edgar Matubato na lumabas na at nagsalita. Radyo Inquirer Balita. Samantala, ibinabala ni Pangulong Rodrigo Duterte ang posibilidad na magkakaroon ng isa pang pagpapasabog sa bansa. Sa kanyang pagharap sa mga nakaligtas at pamilya ng mga biktima sa pagpapasabog sa night market sa Davao City, sinabi ni Duterte na mauulit ito. Kung hindi man aniya sa Davao, magaganap aniya ito sa isang lugar sa Mindanao o iba pang bahagi ng bansa. Inaasahan na ito ng Pangulo lalo't mas pinaigting na ng militar ang kanilang mga operasyon laban sa Abu Sayyaf sa Sulu. Ayon pa kay Duterte, mga nakababatang rebelding Moro ang nasa likod ng pagpapasabog sa Davao noong September 2 kung saan 15 ang nasawi habang mahigit sa 6 na po ang nasugatan. Hindi naman anya kailangan pang sabihin kung Maote Group ba o Abu Sayyaf ang grupong nasa likod nito. Ang sospek ay hindi nabibilang sa anumang organisasyon pero umanib at tagasunod ng ISIS. Sa kaugnay na balita, bibigyan ng 250,000 pesos ni Pangulong Duterte ang bawat pamilya ng 15 nasawi sa madugong Davao Night Market Blast noong September 2. Bukod sa mga nasawi, makakatanggap din ng kahalintulad na halaga ang 11 biktima na malubhang nasugatan sa insidente. Tatanggap naman ng tig-100,000 piso ang 21 biktima na patuloy na ginagamot sa ospital bilang cash assistance. Radyo Inquirer Balita. Sa iba pang mga balita, pinagtibay ng Korte Suprema ang pagbasura ng Senate Electoral Tribunal sa disqualification case laban kay Senator Grace Poe sa pamamagitan ng pagbasura sa apela ni radio commentator Rizalito David. Hindi pinagbigyan ng Supreme Court ang apela ni David na baliktarin ng set ruling na nagdedeklara kay Poe na natural-born Filipino at kwalipikadong tumakbo bilang senador sa 2013 elections. Sa botong 9-3, nagdesisyon ng kataas-taasang hukuman pabor sa senadora. Dumulog si David sa SC matapos ibasura ng set ang kanyang apela na naggigiit na huwag ikonsiderang natural-born Filipino si Poe batay sa presumption of descent mula sa mga Pilipinong magulang. Pero ibinasura ng korte ang argumento ni David na hindi pwedeng ideklarang natural-born Filipino si Poe dahil wala sa 1935 Constitution ang tungkol sa citizenship ng mga anak na hindi kilala ang kanilang mga magulang. Samantalang nasawi ang isang lalaki habang sugatan ang 3 pa katao sa sunog sa Pasig City. Kabilang sa sugatan ang isang bumbero na nahulog habang inaapula ang sunog. Dagdag na detalye mula kay Ricky Brosas. Isa ang patay at 3 ang sugatan sa sunog na naganap sa 3 palapag na bahay sa Lot 21, Block 5, Joshua Street, Bliss, Santa Lucia, Pasig City. Kinilala ni Senior Fire Inspector Anthony Arroyo ng Pasig Fire Department ang nasawi na si Anselmo Tamayo, 50 anyos, habang sugatan naman ang asawa ng biktima na si Cynthia Tamayo, 52, at anak nilang si Janine, 18. Kapwa nakalanghap umano ng usok
ang mag-ina at nahirapang huminga kaya dinala sa Mission Hospital. Nasugatan din ang fire volunteer mula sa May Bunga, Pasig na si Ayan Saber, 28 anyos matapos mahulog sa ikalawang palapag ng nasusunog na bahay. Umabot sa ikatlong alarmang sunog sa bahay ni Adoracion Hornales na nagsimula alas 4:20 ng madaling araw at naideklarang fire out alas 5:51 kaninang umaga. Tinatayang 4.5 million pesos ang halaga ng pinsala ng nasabing sunog. Ricky Brosas, Radyo Inquirer 990, bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa. Radyo Inquirer Balita. Balita sa Bayong Dagat, nagtagumpay umano ang ginawang ground test ng North Korea para sa bagong high-power na rocket engine. Ayon sa State News Agency ng China, personal daw na pinamahalaan ni North Korean leader Kim Jong-un ang test sa Suhae satellite launching site ng North Korea. Dahil daw sa matagumpay na rocket test, iniutos ni Kim ang pagsasagawa ng dagdag na paglulunsad ng rocket. Sinabi ng Pyongyang na ang bagong engine ay magbibigay daw sa bansa ng kakayahan para maglunsad ng iba't ibang uri ng satellites, kabilang ng Earth Observation Satellite. Kamakailan ay nagsagawa ng nuclear test ang North Korea na umani ng pagkondena mula sa international community. Sa sports, tinapos na ni longest reigning world boxing champion Donny Ahas Nietes ang matinding sparring sessions bilang paghahanda sa nalalapit na laban nito kay Mexican fighter Edgar Sosa sa araw ng Sabado sa Stab Hub Center sa Carson, California. Ilan sa mga nakasparing niya sa kabuang 60-round session na ginanap sa wildcard gym sa Los Angeles City ay si Olympic gold medalist Zhu Shiming. Kasalukuyang binakante nito ang kanyang World Boxing Organization Light Flyweight belt para makalaban si Sosa sa flyweight division. Sinabi naman ng kanyang trainer na si Edito Villamor na 5 araw bago ang laban ay nasa full condition na ang kanyang pangangatawan. May record ang 34 anyos na boksingero na 38 panalo, 1 talo at 4 na draw, habang ang 36 anyos na Mexican boxer ay mayroong 52 panalo, 9 na talo, 30 knockouts. At sa balitang showbiz, viral sa social media ang tila surprise visit sa Pilipinas ng Hollywood actress na si Drew Barrymore. Mismo ang Charlie's Angel star ang nag-anunsyo na nasa isang malaking mall ito sa Makati para sa branding trip ng kanilang grupo. Kaagad naman itong binaha ng welcome messages mula sa mga Pinoy fans. Kamakailan lamang nang mauwi sa divorce ang 4 na taong married life ni Drew sa actor na si Will Koppelman, pero mananatili raw silang mabuting magulang sa kanilang 2 anak. Kabilang sa mga hit movies ng 41-year-old actress ay ang 50 First Dates, Never Been Kissed, Blended at iba pa. At yan po ang kabuuan ng mga balita sa Radyo Inquirer Balita alas 5 ngayon pong araw na Martes, September 20, 2016. Para sa bayang nagtatanong at mamamayang nag-uusisa, ako po si Jupiter Torres. At sa pangalan po naman ng buong puwersa ng DZIQ News and Current Affairs, ako po si Racy Amado ng Radyo Inquirer 990, himpilan ng balanseng pagbabalita, walang takot na pamamahayag. Philippine Standard Time, 5:32.